Hi. Oh, gusto niyo kumain? Kumain na sila. Kumain na sila. Parang gusto pa nila. Okay, naka-live na. Okay, mga cutie. Hello! Mabuhay mga kakampi. Tingnan natin. Oh wow, maraming bumati already. Maraming salamat sa lahat ng bumati ng maligayang bati. And mayroon mga iba pa na may mga kaarawan ngayon. So, sana makasali din sila para makabati din tayo sa kanila mga kakampi. Ito, ngayon, kumakain yung mga cuting ko. Ipakita ko sa inyo. Yan. Masarap ang pagkain nyo. Hi, Corona. May isang taon na kami ni Corona. Buhat ng niligtas ko siya. Okay, saglit lang. So, bali casual lang ang gagawin natin ngayon mga kakampi. Siguro magkantahan ng konti. Magkwentuhan. Kung may mga tanong man kayo, itanong na lang ninyo sa live stream at susubukan kong sagutin ang mga tanong nyo. Maraming salamat sa lahat ng bumabati. Subukan kong ni-shoutout ang lahat dito. I just robbed a bank, Styros, Abario, Natural Juan, Magiliw Alas, McCoy TV, Banis Colmelth, Carl, Bot Moreno, Rox Jomari, John Ven, Alari, Bertzi, Enrico, Dean, Elpidio, Jeanette, Joe, Joshua, Marvin, at yun, sige. Sagutin ko yung tanong ni Asian Twist. Salamat sa pagbati. Sa Muntinlupa ka ba nagstay? Actually, hindi kakampi. Pero marami akong iba't ibang natiraan sa Metro Manila area. Isa ay actually Cavite, pero Bacoor. So, malapit naman. Tapos, tumira din ako sa Makati, Mandaluyong, tapos ngayon sa Pasig. Maraming salamat. Salamat sa lahat ng mga pagbati nyo. Tingnan natin. Oh, banners. Banners, tingnan natin. So, siyempre mga kakampi, mabuhay. Maraming salamat sa lahat ng bumabati ng maligayang kaarawan. Huwag kalimutan na sampalin ninyo ang like, sampalin ninyo ang share para may abot natin ito sa mga iba pa. Lagi ko ginagawa itong comment na ito. Kung gusto niyo sumali sa membership sa Puting Pinoy, may mga iba't ibang benefits kung makikasali kayo. May mga iba't ibang tiers kung makano pwede niyong ibigay. So, yeah, tingnan nyo sa join button dito sa YouTube. Tingnan natin yung mga iba pang comments niyo. Maraming salamat. Any thoughts on YouTube taxing 24% of the income? Kung tutusin kakampi, nakita ko na may balita tungkol sa YouTube and taxes. Pero ngayon ko lang narinig. Kung ginagawa nila yan, sana ibig sabihin taglay nila ang lahat ng taxes. Kasi kung ganyan, grabe ang dami na yun. Ang daming taxes na yun. Ang dami talaga. Ang dami nyo. Salamat sa mga pagbati, mga kakampi. Nagulat ako sa
tumalon na pusa. Oh, yeah. Saan siya? Yan si Jax. Bakit dyan ka, Jax? Ito. This is my first time sa live stream mo. I don't know if you regularly doing this. Kakampi, hindi ako madalas kumago ng mga live streams. Kasi ngayon, gusto ko na yung mga videos ko ay mas mataas yung quality. Tsaka pagdating sa mga edits, mga sound effects. Kung minsan naasiwa ako, kung halimbawa may tinatalakay tayong paksa, tapos wala akong may pakita na pang visual aids or wala akong links na pwede kong i-share para lahat tayo makatingin sa iisang bagay. Ngayon kasi nasa phone lang ako. So pag phone restricted ako, ibig sabihin hindi ko ma-bring up yung mga iba pang links, mga iba pang videos. Kaya kung mayroon man at pag mayroon man, mga live streams, gusto ko na gawin ito ng ano lang, parang ganito lang. Pero pag may laptop na ako, siguro gagawa din ako ng mas madalas. Siguro 1 or 2 times a week. Kapangalan niya, yeah, si Jax sa Mortal Kombat. Ang dahilan kung bakit, tingnan niyo yung paa niya, parang siyang metal, parang silver, metallic, aluminum, or alloy, or whatever it is that Jax is. And then, yun, ang ganda talaga ng quote niya. Yeah, gusto ko rin. Isang vlog style din na hindi ko madalas ginagawa pero gagawin ko siguro ay Kwentuhan. Isang Kwentuhan series. Matagal gusto kong gawin pero medyo hindi ko alam kung isasagawa ko pag may na ako pag like my milestone like 100,000 pero that's okay. Siguro gagawin ko ang isa bago ako mag 100,000. Maraming salamat, Tamir. Maraming salamat sa lahat ng mga pagbati nyo. Ano kaya ang palagay ninyo mga kakampi sa lahat ng mga vlog styles ko? Yung mga pagsuri vlogs, yung mga laugh track vlogs, yung mga pampatawa. Hindi ko pa nagagawa ng maraming kwentuhan. Pero yon mga parodies, mga language challenges, mga funny in public, pagsuri vlogs. Anong mas gusto nyong makita or ano ba yung mga pinakagusto nyong panoorin sa future? And by the way, kung hindi pa ninyo nakapanood, may ginawa akong video tungkol sa freedom of speech and anti-slap lawsuits. So please, kung may pagkakataon man kayo, panoorin nyo yan mamaya. Tanong ko lang, si Finding Tom po ba member ng Phil Talk? Yeah, si Finding Tom, hindi ko masasabi sa ngayon, pero alam ko na dati siyang member ng Phil Talk. Hey, kumusta Kakamping Christopher? Maraming salamat. Uminom din ako. Oh, nice. So mga kakampi, ang inumin natin ngayon, gagawa ko ng vlog tungkol dito. Pero ito ay lakan. Ang lakan ay lambanog. And ang lambanog na ito, FDA approved. Diba maraming nakakasakit at namamatay sa lambanog. So may kinuha ako na my official registry and FDA approval. So, yeah. Siguro inom ng konti and then mamaya pwede tayong blow ng candles. Ooh, yeah, gustong-gusto ko yan, may cork. Oh, may tanong dito. Okay, ito. Mahilig ka bang manood ng anime? Oh, Kakampi, actually, bagong hilig ko yan. Nanood naman ako ng mga anime nung bata ako, pero hindi ganyan kaseryoso. Siyempre, gustong-gusto po ang mga Miyazaki films.
Mononoke Hime or Princess Mononoke. Yan ang isa sa mga pinaka-favorite ko sa lahat nung bata pa ako. Ngayon, nanonood ako ng Attack on Titan. Malapit na akong magtapos ng Full Metal Alchemist. Brotherhood. Yeah, Brotherhood. Full Metal Alchemist Brotherhood. And then my... ano ba yung mga iba pa? Oh yeah, pinapanood ko rin ang Cowboy Bebop. Tapos, Finding... hindi. Promised Neverland. Promised Neverland. Yan ang isa sa mga paborito ko. Kaso lang narinig ko, nabalitan ko na sobrang pangit ng season 2. So, nabigo ako. Yeah. But, okay, let's see here. Kakampi, can you try singing OPM in random Filipinos? But first, magpanggap ka muna na hindi marunong mag-Tagalog. Like bilang video, Kakampi? Yeah. Magandang idea niyo yan. Sige. Susubukan ko yan. By the way, sa inyo mga Kakampi, ano ba ang mga animes na pinapanood nyo kung pinapanood nyo man? Suggestions. Yeah, mga suggestions nyo. Salamat. Yes, 32nd birthday. Graduated ka na sa calendar. Yeah! Wala na ako sa calendar, mga Kakampi. On Omegle. Sige, Kakampi, pwede. Pag may laptop na ako kasi I don't think may support siya dito sa phone. Dito ka ba nakatira sa Metro Manila at saan lugar? Andito ako sa Pasig. Yeah. Masaya naman. Sabi nga, yan, ito. Isa sa mga best friends ko. Si Christian. So, gusto ko talaga ang daily vlog style, kapatid. Not really daily, pero yung pinapakita mo lang ang ginagawa mo sa araw-araw. Kwentuhan style din. Pwede din, kaso lang para sa akin, medyo naiilang ako kasi sa tingin ko hindi naman ako ganyan ka-interesting. or I mean, like pag may paksa, may sasabihin talaga ako. Pero kung walang paksa, parang nalaligaw ako ng paksa. You know? Kung anong sasabihin ko. By the way, mga Kakampi, si Christian, siya yung isa sa mga nakakilala sa akin bago man ako fluent mag-Tagalog. So, matagal talaga kaming magkaibigan. Happy birthday. Advanced happy sa 80k subs. Salamat Kakampi. More deserve if you reach 100,000 subs plus. Maraming salamat Kakamping Ralph. Ano ito? Tingnan natin kung anong may sulat dito. Okay. Sabi ni Kakamping Nick, mas okay para sa akin yung pagsuri vlogs Kakampi. Mas marami kasing tinatamaan na hindi pa mulat sa katotohanan. Emperador Light, tagay. Ito naman, sige, tikman ko na. Gusto mo na? Okay. Sige, ito yung lambanog, pero sobrang konti ito mga Kakampi kasi malakas ang lasa. Okay. Sige, sa mga Kakampi dyan na umiinom, tagay. Mainit, no? Mainit na mainit. Parang may sunog na sa tiyan ko. Oh no. Okay lang. Init. Whew. Ano kaya? Royal? Ihalo sa Royal? Grabe, ang lakas talaga ng ano. Mainit talaga. Studio Ghibli fan. Yes, Kakampi. Ayos. Ano ba ang mga favorite animes niyo mga Kakampi? How do you maintain a good mental health, Kakampi? Magandang tanong na yan. Kahit ako, may mga araw din ako na medyo mababang pakiramdam ko. Pero
maraming iba't ibang paraan. Isa sa mga pinakamahalaga ay yung unang-una, pag-aamin na may mga mental health issues tayong lahat. Kung minsan pangmatagalan, kung minsan pananandalian. But I think yung paghanap ng tamang tulong para sa kung anong sitwasyon mo. Kailangan mo bang kausapin ng isang kaibigan? Kailangan mo bang bumasa ng mga research na psychology, either sa online or makabili kayo ng mga books or makahanap ng support group or kahit makipag-usap sa therapist. Maganda din yan. Kung minsan, kung kinakailangan, kung halimbawa may clinical depression, mga iba pa tulad ng bipolar, mahalaga nga na magpatulong at wala naman kahiyaan sa ganyan. Alam ko na kung minsan dito sa Pilipinas medyo na-discourage yung pag-uusap or pag-aamin tungkol sa mental health issues. So, yeah, wag lang matakot kung may issues. Okay, so Attack on Titans, galing kay Kakamping Tamir, Dr. Stone. Nakita ko yung mga advertisements diyan. Maganda siya. May Naruto. Hindi ko pa rin napanood yung Naruto. Gustong-gusto ko ang Pokemon nung dati. Okay, bata ako noon. Pero gusto ko sana yung Pokemon mas pang-adult. Sana mas matindi. Like, kung may Game of Thrones version ng Pokemon, gugustuhin ko talaga yan. Yeah. Kasabay mo si Gio Ong, mag-birthday. Okay. Sige, well, maligayang kaarawan kay Gio Ong. At para sa niya, anong masasabi ko, andito ako. Anong masasabi ko, andito. Anong masasabi ko, andito ako. At ako ay umiinom ng lakal na panog. Ang sarap pag natamaan na. Okay. Konting sample lang. Made up on the spot. Currently watching One Punch Man. Oh yeah, napanood ko yung pinakaunang episode noon. Parang masaya talaga. Bike vlog. Yeah, magandang kahay na yun. Actually, nagbike ako sa Tondo, galing ng Pasig. Round trip, mahigit 37 kilometro. At hanggang ngayon, sobrang sakit ng hita ko. Tingnan natin. Ito galing sa isang channel member. Maraming salamat kay Kikamping Joy para sa pagtulong sa channel. Watch your live. I'm in the office. May trangkaso kasi ako. Kakampi, sana magpagaling ka na. Maraming salamat sa pagiging member. Okay. Saglit lang. Tingnan pa natin kung may mga hindi ko pa. Okay, ito. Tunong ni Carl D. Any plans na mag-adopt ng new pets? Kakampi, actually, kung minsan natutukso talaga ako, pero ako medyo nahihirapan akong magpakain sa sarili ko. So, sa ngayon, hindi siguro pwede. Pero may isang pusaka sa baba at pag nanganak siya, sisiguraduhin ko na maayos yung nila, mga pangangailangan nila, and tingnan ko kung may papakapon ko yung nanay tsaka yung mga anak niya pag tama yung oras para sa kanila. Ito kay Kakamping Marie Chris. Parang may naalala ko na ginawang
vid na English only prank with Kuya Dwayne Woolley. Oo, tama. Yeah, makasama kami ni Dwayne. Maraming beses, marami kaming iba't ibang videos together. And sobrang saya masayahin kasama si Dwayne. And those English only pranks are so fun. Maganda yung bonding sa mga, kahit yung mga napaprangkahan, like sobrang saya ng bonding. Once po ba na nag-lift up na itong lockdown, Kakampi, plano nyo ba pang mag-fans meetup? Oo, Kakampi, gustong-gusto ko. In fact, kahit kung sinong nagpapadyak, masaya ako kahit ngayon na magpadyak, maging magpadyak. Favorite vlog ko yung first Kwentuhan vlog mo. Very interesting ang perspective mo. Oh, alin yan? Alin yan, Christian? Okay, let's see here. Sino yung sa likod mo? Umalis siya. Yeah, si Jax kanina nandito. Echo po ang sound. Oh, ilapit ko na lang yung camera. Kumusta na mga Kakampi? Mas maayos ba yung sound? I think you need more collab with other influencers so that more exposure and more idea with content such as challenges like Pinoy Henyo Game. Oh yeah, magandang suggestion yan. Salamat, Kakampi. Joa reveal Kakampi. Ha, JK. I'm happy you have someone there right now, Joa or not. Oh, Salamat, Kakampi. Yeah. Oh yeah, that's one of the questions. Nasa iyo yung mga tanong. Okay. Let's go ahead and do some Sabi questions. Ni Disyembre 31. Ang question ko po, kailan ka magkaka-girlfriend? Sana all may jowa. Sinong nagtanong? Si Disyembre 31. Pero narinig niyo siya, mga Kakampi? Ang tanong kung kailan ako makakagjowa. Well, ngayon may dinadate akong ngayon. Yan, nandito siya. Pero so nakikita ko sa mga kaguluhan tulad ng di ba, yung mga Bea Alonso at mga, basta yung mga ganyan, di ba? Kung may breakup man sila, parang sobrang pangit ng kalabasan. Kaya para sa akin, mas gusto ko talaga pag mas matibay talaga yung relationship or pag mas lalo, di ba? Kasi medyo mahirap yan kung mag-reveal, no? Oo. Paano na pagtitibay ang relationship? Oo. Paano? Paano? Paano magpatibay ng relationship? Siguro time. I think that's a big one, is time. And then siyempre open communication. Doing activities together siguro na parehong makahilig. But anyway, mga Kakampi, ang sagot din dito is siguro pag 250,000 subscribers or 500,000 subscriber reveal, no, mga Kakampi? Pakita yung babae. Ito, magpakita ka. Yan. Ito, tanong ni Kakamping Chris Castro. And many beautiful country in the world, why you choose Philippines? Happy birthday, Kakampi. Kakampi forever. Road to 100K subscribers. Salamat, Kakampi. Bali ako ay pinili ng Pilipinas kasi noong 2008, so bali lumaki ako Mormon. Okay, Mormon ako noon. Yan ang buong kinalakihan ko, ay Mormon ako. And pag Mormon ka, dapat maglingkod ka ng isang mission. Para sa mga lalaki, dapat 2 taon. Noon, pag 19, ngayon 18 years old, pwede na. So, nung 19 years old ako,
nag-submit ako ng mga papel ko para mag-mission. Pero hindi naman ako yung pumipili kung saan ako pupuntahin. Sa Mormon Church, nananalangin sila, ipinapanalangin nila kung saan or isusugo ang isang tao. So ako, kinuha ko ang letter ko, and then ang nakalagay dyan ay, you're going to go to Philippines. At nagulat ako, tapos wala akong alam tungkol sa Tagalog. So, sobrang kengko yung pagbikas ko noon. So, nabasa ko, Gapo. Wow, I'm going to Gapo, Philippines. And ganun din, wow, I'm going to learn to speak Tagalog. So, noon, as in 19 years old ako, doon ko nalaman na may wikang Tagalog. Doon ko nalaman lahat ng, I guess, what I've learned over the last 13 years. Okay. Merong isang tanong ni Variety Mixed. How many years did it take for you to learn Tagalog fluently? How many years did it take for me to learn Tagalog fluently? Isang proseso kasi yan. Kung nagiging technical talaga tayo sa linguistic standards, I think I'm not sure, it's some letter like A something, and I think it goes to level 4, and then after that is fluent or native level. But I've heard from, depende lang sa linguistic standard na ginagamit mo, I would be either P4, where nakakaintindi ako ng halos lahat, or matututunan ko ang konsepto sa pamamagitan ng pagpaliwanag in Tagalog. So, yeah. Pero yung sabi ng kapatid ko, si Kira, sabi niya na fluent kasi pag makagawa ka ng mga sariling statements at yun, then that would be considered fluent. Yeah. And, hindi naman ako nahihirapan mag-Tagalog. Kung minsan mabigat ang tira ko, pero madalas, okay naman, sanay naman ako. But I would say, para sagutin ang tanong na yun, siguro sa loob ng 6 na buwan, pwede akong magsalita ng mga basic. Pero nung panahon na yun, nasa cabin ako, Mariveles. At nung umalis ako, parang nakalimutan ko ang lahat kasi napansin ko na yung wika at yung pakatuto ng wika, nakabata yan sa mga relationships mo. So kung kinakasanayan mo ang isang tao, tapos biglang lumayas ka, lumisan ka, hindi parang yung mga ibang bagay makakalimutan mo or magiging less confident ka. So, ganyan ang nangyari sa akin noon. Pero may balak akong gumawa ng mga vlogs tungkol dito, mas in-depth dive. Gusto ko din ng Pokemon. Ayos yan, Kakampi. Ano ulam nyo? So, Kakampi, kanina, so nag-order ng lasagna and 2 family-sized lasagna. Sobrang sarap. Like, Best, sabi mo. Yes, yung pinaka best sa lahat ng mga natikman kong lasagnas. Lasagna. How were you able to retain your Tagalog skills even when you moved back to the US years ago? Yeah, magandang tanong ito. Bali, lahat ng pagkakataon, kung saan man ako, may Filipino radar ako. May Pinoy radar ako. So kung minsan, lalapit lang ako sa tao tapos tanongin ko sila, Pilipino ka ba? Siguro narinig ko sila mag-Tagalog or narinig ko na may paka-Filipino accent yung English nila. So, ganyan nung una. And then, siyempre, nakipagkaibigan ako sa lahat ng mga tao na nakilala ko ng mga kababayan. So, sa pamamaraang yun, lagi ako nagtatagalog. At isa sa mga kinakatakutan ko noon ay makakalimutan ko ang Tagalog ko. So, sinadya ko talaga.
na magsalita at maghanap ng kausap na Tagalog. Marami akong naging mga kaibigan ng mga tita sa US. So, anong tanpulots nyo? Pulutan? Oo, pulutan. Ngayon, ano lang kasi kumain kanina. Ito, may airheads na mystery flavor. Siguro yan na lang mamaya. Jamming tayo kung minsan kakampi. Sige, game ako. Oh, saglit lang. Ang daming tunong, okay lang kung piliin mo yung mga tanong na nakikita kasi parang masyadong madami na, oo. Okay. If you can choose any 6 Pokemon to defend the world from devastation, which would they be and why? Well, siyempre, Mewtwo. Mew. Hindi ko alam yung mga bagong generation. I only know up to the 250. Tapos yung mga iba, nakalimutan ko ang mga pangalan nila. But Jigglypuff, kasi be relaxing. Pagkatapos ng mahabang araw, like, pwede ka nang matulog. Ano pa? Alakazam. I love the telekinetic Pokemon. Sino pa ba? Oh, Charmander. Siyempre, Charmander. And Squirtle. Pero yung Charmander and Squirtle na yun, like, sobrang taas ng level nila. Like, level 100. Like, bawat beses na mag-evolve sana sila, denied. Maging ka na lang. What practice/culture would you like... What practice/culture you would like Philippines to adapt based from your hometown? Well, Kakampi, wala naman akong hometown. As in, wala talaga. Pero pagdating sa US, in general, I mean, maraming maganda sa US, maraming maganda sa Pilipinas. Ang isa sa mga gustong-gusto ko sa US is yung focus sa descent. So, halimbawa, sobrang diverse. I love diversity. And not just diversity sa kung anong lahi, kundi yung diversity sa pag-iisip. Maraming iba't ibang uri ng tao. And I like na sobrang emphasized sa mga schools and education system yung kahalagahan ng civil debates and yung kahalagahan ng logic and philosophy. So, para sa akin, that would be... everything is very much based on research. Kung may pag-uusap tayo, dapat may mga ebidensya ka para kumbensado. Diba? Napansin ko dito kung minsan nag-aaway-awayan ang nangyayari. Siyempre, maraming nag-critical think din at nag-uusap ng matino at ng maayos. But I would say it's more common sa US na kung nag-uusap kayo, dapat, kung may sasabihin ka, dapat may ebidensya ka. Dapat, kung anong claim mo, dapat masuportahan ang ebidensya mo. Your mom's watching. Can you speak more Taglish now? Oh, yeah. Sure, Mom. Hi. Mga Kakampi, this is my mom. You can call her Nanay Laila. Maraming salamat sa birthday. Mga pagbati, mga Kakampi. Pag masakit hita mo, i-bike mo lang ulit. Sige, Kakampi. That sounds good. Discombobulated. Yes, Kakampi. Discombobulated. Ang gandang slitan yun. Let's see here. Nasagot ko na yan. Gapang gang lang malakas. Yes, so mga Kakampi, bali, may gaming channel din ako, Puting Pinoy Plays. So kung gamer man kayo, please, sumali kayo. I haven't been doing, medyo konti lang yung live streams ko ngayon sa gaming channel ko. But I was thinking, pagkatapos ng stream na ito, siguro mag live stream. So yan,
please mga kakampi, kung gamer man kayo, sumali kayo sa community na yon. May kakamping gatang gang na grupo ako. And yan, Puting Pinoy Plays sa YouTube and sa Facebook. Para, it's fun because that's where I'll do more madalas na mga live streams. Kaso, maglalaro tayo ng mga video games. Oh yes, kakampi, shout out sa nanay ni kakamping Francis Bernardo, pasensya kakampi, dahil kaarawan ng nanay niya ngayon. Up here sa kay nanay, ha? Oops. Sana soon makapag-picture ako sa iyo, kakampi. Maraming salamat, kakampi. Who is your favorite Filipino vlogger? Magandang tanong niyon. I really like, well, okay, sasabihin ko ito. Yung isa sa mga pinakagusto ko, like, nung una ako naging mas involved sa Filipino YouTube community, is Nico David, Jericho Arceo, at kung minsan, and then siyempre Kong TV, and nagustuhan ko rin yung Tokomi, Unexpected But Plans, may mga collabs din kami. Kung foreigners, like of course Dwayne Woolley, Finding Tom, ako si Bell. But as far as Pinoy, I really liked Nico David, and dahil, yeah, may mga, he would do debunks. At gustong-gusto ko yung critical analysis aspect. I also really like si Attorney Libayan ng Batas Natin. Yung Kabatas, sobrang ganda din ng mga videos niya. Mungkahi ko din na silipin ninyo ang channel niya kung basta maganda. Isa siyang tunay na abogado, and yeah, maganda yung laman ng mga pag-uusap sa kanya. So, and sa lahat ng mga vloggers na yun, lalong-lalo yung mga nagbibigay ng mga pananaw nila, I just want to say this, hindi ko naman sinasangayonan ang lahat ng mga punto nila, but I just really appreciate na makabuluhan ng mga pag-uusap at tinatalakay nila. Kakamping McCoy TV, marunong ka din magbisaya? Hindi naman kakampi, konti lang ang alam ko. Maayong gabi. Okay. May nakita ka ba? So may mungkahi dito. Ito ba ay Okay, Cells at Work, both season 1 and 2, then Cells at Work Code Black. You will learn about medical stuff and how to take care of your body. Anime ba yan, kakampi? Ang alin daw? Cells at Work? Oo. Yeah. Oh, okay. Cool. Anong handa mo? Yan, may lasagna and then may lambanog. May question from before. Si Rogie Leonardo Dulas. In your opinion, who's the most beautiful Filipina celebrity? Gustong-gusto ko yung mukha ni Christine Reyes. And then I also... mukha lang? Hindi, maganda talaga siya. Tapos nagigandahan din ako sa vlogging world kay Carlino Campo. Yeah, crush ko yan dati. Ito. Oh wow, my super. Oh, Rico. Thanks, man. Rico, mga kakampi, Rico is a really good friend of mine back in Virginia, where I came from, and he just gave $20, or that's about 1,000 pesos. So maraming salamat. Thank you so much, Rico. And yeah, he actually was in quite a few videos. He did. He was in my Buwan Challenge Part 2. Singing Buwan Challenge. Sobrang nakikatuwa yan. Pinagtipon-tipon ko ang mga kaibigan ko. Actually, that was my 30th birthday party. So, a lot of fun. Yeah, pasensya, pinalapit ko ang camera ko sa mukha ko para mas marinig nyo ako.
Okay, so let's see here. Ano pa ba? Oh, ito. Kakampi Carl D. Madali ba? Madali bang mag-GF ng American? Any tips? Well, Kakampi, I mean, I think medyo basic din yan sa kung paano mo liligawan ng isang babae in general. But yeah, I don't know. Just be yourself, and kung I think everybody, not everybody is 100% the same. So, you know, it all depends. But I think just basic things like perhaps taking an interest in the culture, in things that, I think Americans like, which is hard kasi tulad ng sinabi ko, sobrang iba't iba ang mga tao. So, you have so many different subcultures that exist. Si Dean Barolay. Oh, yes, okay. Ano ang number one pinaka-paborito mong pagkain? Anong Paboritong pagkain? saan yan? Nandito ba yan? Yep. Okay, may gusto akong balikan pagkatapos nito. Where is it? Who said it? Dean Barolay. Dean Barolay. Is this a serious question or which one? No. Let's see here. Because I'm 7:45. 7:45. Hindi pinapakita dito. Would you be able to scroll through and find it here? Okay. I'm going to get some. Saglit lang mga Kakampi. Kuha ko ng. Oops. Na-yellow na. Na-yellow na yung ano. Oh, actually. Hello. Kumukuha lang siya ng soft drinks. Para hindi sobrang strong yung lambanog. Tagay. Oh, by the way, mga Kakampi, isa sa mga hilig ko is to take an ice tray, tapos i-freeze ko, like if it's Royal or Sprite or Minute Maid Fresh, and then magamit ito sa mga inumin. And then, nagbibigay ng konting kulay. So, ang cute naman. Okay. 8 o'clock. Birthday candle. Oh! Okay, ko lang. 2 minutes, birthday candle. Okay. In 2 minutes, mag-birthday candle. So, ano bang tanong nahanap mo? Ayan. Okay. Anong number one pinaka-paborito mong pagkain? Ooh, that's so hard, Kakampi. I think I really, really love banchan, soy garlic Korean fried chicken. Pero kinakailangan tamang pagkagawa. And I noticed mayroon mga banchan dito sa Pilipinas na hindi masarap, pero mayroon din na masarap. Yung nasa Siray Mundo, masarap yan. Yung nasa SM Mega Mall, hindi yan masarap. Yeah. Kasi nalito ako kasi may mga iba nagsabi na sobrang tuyo yung manok. Tapos sabi ko, what? Did you ever approach a Filipino person only to find out they were Mexican, Thai, Indonesian? I very, very rarely. So yung Pinoy radar ko is like 90. Pinoy radar? Yeah, it's 94% accurate. So, tagay mga Kakampi. Oh, okay lang. Basta may Royal. Mas masarap. There would be very, very rare times that they would be like, there was some that were Vietnamese, and I know a little bit of Vietnamese too. So it was funny. Nang sinabi niya na Vietnamese siya, sabi ko, bang kwaya kao. So, pantan nazi. So, it was funny.
May isang tanong dito na nagustuhan ko. I think that was by... Oh, hey! May nagbigay ng ano pa. You asked me if I was Filipino when we met. Oh, yeah! Rico! So Rico, I asked Rico if he was Filipino because he looks Filipino. But he's not? But he's not Filipino. But we did a DNA test. I had 5 of my Filipino friends kasama dyan si Rico kasi hindi namin alam kung baka may dugo talaga siyang Pinoy. But anyway, I'll make that vlog. I've been meaning to edit it for like a year and a half now. Thank you for that, Rico. Oh, there's a question about if I'm Mormon, if I'm still Mormon, and I wanted to answer that one, but I'll do it later because it looks like, oh, here it is. Okay, actually, for right now, we'll go ahead and do this one, the birthday cookies. No, I just blew it out by accident without even wishing. Okay. So ito mga kakampi, isang trivia, ayoko ng mga cakes. I like it to be very substantive, very thick yung lasa. So cookies, cookie cakes, or brownies ang gusto ko pagkaroon ko. So, okay. I guess, should we sing? Yeah. Okay. 1, 2, 3. Happy birthday. Oh, maligayang bati. Maligayang bati. Maligayang bati. Maligayang bati. Okay. Yay. Salamat. Okay, wait. Okay, I know. Yay! Salamat. Here, ito. Napakaguwi nito. Oh! Dapat kainin mo yan kasi kung nakain ng mga cute. So good. Talaga? No nose. It's no nose. You like it? It's very, very chocolatey. Sana may milk. Sana may gatas. Wow. It is good though. It tastes really good. No nose. Anong ibig sabihin ng no nose? Yun yung shop. Oh, nonos. Okay, yes. So salamat sa nonos for the delicious cookies. There we go. Itapon ko dyan. And then let's see here. Oh yeah, so ang tanong, are you still Mormon? No, Kakampi, hindi na ako Mormon. I am what you would call a secular humanist. So sa halip ng pag-focus sa mga paniniwala ng mga tao, basta yung sangkatauhan ang focus ko. Yeah. Yes, walang anuman for answering your question, Kakampi. Hey, kumusta Kakamping JG? Maraming salamat. Let's see here. What other questions? Oh, magtagay tayo ulit kasi may nakamiss ng tagay. Tagay mga Kakampi. Mas masarap na. Okay. There are a lot of good questions. Okay. Yes, go for it. Kakampi, do you believe that speaking a different language can change your personality? Oh yeah. Siyempre. Kasi nakikibagay ka sa wika, like sa personality mo, batay sa wikang yun. Halimbawa ako, yung tono ko pag Tagalog, iba siya sa English. Napansin ko rin yan sa mga Pinoy. Di ba napanood natin yung prison video? And yung prisoner, isa siyang mamamatay tao, isa siyang magnanakaw. Pero nung nag-English siya, parang ang cute. sabi niya,
sabi ng interviewer, so what are you in for? Tapos sabi niya, oh, I killed some people, but you learn. It's like sobrang cute. May research din doon na may mga ibang pathways sa utak. Kapag nag-aral ka ng ibang language. Kaya nakakabago siya ng better ng worldview mo. Yeah, that's true. I agree. Yeah, pinapalawak ang pag-iisip mo and yung personality mo. How's your lockdown since last year and up to now? Actually, nung isang taon, me and Finding Tom had a drinking video. That's how we celebrated, was Q&A inuman. And yeah, it was really good. This lockdown by itself though, it's been napakahirap. It's been a very, very trying lockdown. Pero, I've tried to get through it, and salamat sa mga tulong ninyo, sa, involvement ninyo sa pagsubaybay sa channel ko, and especially nang may mga makabuluhan paksa tayo na mapag-usapan natin. That's always been a huge, huge help. Okay, tanong ni Kakamping Joe Vanessa, have you thought about learning another Filipino language or dialect? Yeah. Actually, pag-aralin natin ang Ilocano tsaka Bisaya. Cebuano. Yeah, Cebuano. Tama. Shout out kay Kakamping Julius. Have you been to Pampanga? Yes, Kakampi. Nagkita kami ni Jericho Arceo sa Pampanga. May collab kami doon. Tinuruan niya ako ng konting Kapampangan. Kaluguran Daka. What do they do in the Philippines to celebrate birthdays? What do you miss about us? Well, in the Philippines, Mom, they do handa. They have a lot of food that they'll prepare and alcohol and just chill mostly. Videoke is pretty common, but mostly just chilling, jamming, eating, drinking, Kwentuhan, telling stories. What I miss about the U.S. is just my friends and family. My mom has a really sweet tradition where she makes people say what you love about the birthday person. So I miss that tradition. That's pretty fun. Ilan taon ka na ba? 32 years old ako, mga Kakampi. Oh, wow. Alam ni Elijah. Salamat, Kakampi. Let's see here. I love that word. I'll add it to my fun word list. Salamat Kakamping Mark. Sisikat ka din balang araw, puting Pinoy. Maraming salamat. Nag-reply ba si Mr. Bulbul sa'yo when you asked to do a collab/drink with you? Wala pa, Kakampi. Hindi ko pa alam. Iconic talaga ang sigaw mo ng Gapanggeng! Habang namamatay ka. Kahit ngayon narinig ko sa utak ko. Nice. Ano po yung pinaka-favorite mo na nalaro sa arcade game? Oh, pagdating sa arcades? Tekken. No, actually Ninja Turtles probably. Like yung nung 90s, my Ninja Turtles arcade game, sobrang saya. My go-to is Donatello. Kasi siya yung matalino, siya yung scientist. Tapos may staff siya. Hey, kumusta ka Kamping Natural Juan? Mayroong question si Marie Chris Gotoman Bacor Belen. Haba ng pangalan? Number 1, dalawang questions niya. Okay. 1, what is the craziest thing one of your teachers has done? The craziest things my teacher has done. To you, I assume. Oh, well, I went go so. Professor who said that you've written. Oh yeah, that was really sweet actually.
that one was really That's sweet. not crazy. It's not crazy, but it was really nice. I had a professor nung university na nagsabi sa akin, we did this take-home exam about philosophy, and it took me like 12 hours to do it. Mm-hmm. I did like 30 pages, I think. Mm-hmm. And batay sa mga sagot ko, he was like, he wrote A+, best in show. Mm-hmm. And then lumapit siya sa akin pagkatapos ng class, and then sabi niya, that is the best take-home exam I've ever read. Mm-hmm. Would you mind if I made a copy of this to show people like as a model? And I was like, wow, that's that's cool. I appreciated that. Yeah. Second question, what was the funniest moment in your life? Funniest moment. I mean, I feel like there's so many. Like, it could be with my friends, just laughing, like making videos. I did a lot of homemade videos. FML. OTL. Ano yan? That kind of. OTL. OTL, you know that. On the land. On the land. I don't know that. What makes you like this? I don't know what that is. Pero there was. Oh, hey, thanks. Kind of Wait, embarrassing. I got another. What's it called? From what? Funniest moment. I remember may isang time na hinalikan ako ng isang lasinggero. That was in Zambales, Candelaria, Zambales. Hinalikan ka sa lips? Dito. At ayun yung, so lumapit siya, tapos sinuwakan niya ang kamay, naghawakan kami ng kamay. Tapos may kaibigan siya na nasa motor or tricycle. Pero parang hinahayaan lang niya yung kaibigan niyang lasing. And sabi niya, ganito, sabi niya, hi. Tapos, nosebleed English. Sabi niya, do you? That was may isang Catholic high school na malapit sa amin. And then, maraming estudyante, nakaroon sila ng food poisoning. Pero yung effects niyon, akala ng mga tao na nasaniban sila. Oh. Yeah, so ang lalaking yon, yung lasing, sabi niya, do you think that school is evil? Tapos sabi ko, aywan ko po. Sabi niya, I think it's evil. And then sabi ko, okay. And then he just kept holding my hand. Tapos nginingitiin niya ako. Tapos sabi ko, okay. Tapos ginawa niya na, tapos yan sa leeg ko. Tapos yung isang, tapos may balbas siya. So napaisip ako, like, yeah, mahirap kung may balbas pala. Tapos sabi ko sa kanya, like, anyway, yung kasama ko noon, pinatawanan lang niya ako. Tinawanan ka niya? Tinawanan lang niya ako, like, sa gilid. And I was like, oh, you jerk. Nakarma siya. Nakarma? Oo. Naka-kidney stone siya. Oh! Naka-kidney stone ka din? Karma din ba? Yeah, siguro. Okay. Tingnan natin. Ano pa ba ang mayroon? Well, that was a pretty funny moment, mga kakampi. Ganon din, hindi ako pianist, pero inanyayahan akong magtugtog para sa isang piano recital because naglaro? Tinikling ako sa piano. And then, may lumapit sa akin, sabi nila, gusto mo bang magtugtog sa namin? And then I was like, sige. Like, and ako lang yung hindi expert pianist sa buong recital, and I was like, what am I doing? But I still did it. I don't know. Hindi ko alam kung bakit. Parang other people have noticed, like, yung kapwang vloggers, they're like, man, you're crazy. Like, parang wala kang hiya. Like, yeah, like, hindi ako nahihiya na, gumawa ng mga crazy, nakakakwelang bagay in public. If it's for the vlog or for a funny experience,
Puting Pinoy, request ko po, pwede po bang laruin nyo yung ML? Sige, Kakampi, susubukan ko kung minsan. Hindi ko lang alam yung kung paano yung camera kasi wala akong laptop. Pero sige, tingnan natin, Kakampi. Salamat. And by the way, mga Kakampi, may kaarawan yung nanay mo, Kakamping JV? Anyway, maligayang bati sa nanay mo. Yes, ayos si Kong. Wow, mga Kakampi, I'm so sorry. So far behind ako. Yes, please, mag-meet up tayo kung minsan, Kakampi. Oh, serious question. Here we go. Dean Barolay. Serious question, Kakampi. Anong opinion about sa teenage pregnancy dito sa Pilipinas at paano ito ma-prevent? Okay, yeah, that is a very serious question. Bago na yan, magtagay tayo. Tagay, mga Kakampi. So, oh, Rico, if you're watching, they're just asking about what my thoughts are about teenage pregnancy here in the Philippines and how to prevent this. So, para sa akin, mga Kakampi, I think there's a few things. I'll go ahead and speak a little more English for a moment. One thing I think na kinakailangan is more sex ed, more awareness. And then there needs to be education about consent. And I think kasi kung minsan nakakaroon tayo ng mga ideals, di ba? Mga bata sila or like mga teenagers sila, mga bata talaga, hindi dapat nilang gawin ang mga bagay na ito. Pero kung tutuusin sa tunay na buhay, kahit anong sasabihin mo, kahit anong sasabihin ni nanay, tatay, tita, tito, lolo, lola, gagawa at gagawa ng mga pakikamali yung mga bata at yung mga teenagers. So, dahil doon, it's so important to have education about that. Because ano ba ang mas malala? Na may mga ginagawa sila na para sa atin dapat sa mga consenting adults or hayaan na makaanak sila. Di ba mas malala yung makaanak sila? Because that's their whole life is suddenly changed completely. And isa pa, I think kilig culture here in the Philippines is it's too much. It's too much, and it's too and it has negative effects. It has negative consequences. Like people get the wrong idea about romance and siyempre yung intimate na mga bagay. So kung minsan bibigay yung babae dahil akala niya gusto niya ng kilig kwento niya, gusto niya ng may ka-love team. And it's based on basically satisfying your imagination and your, diba? Basta yung fairy tale mo. Gusto mo na matupad ang fairy tale mo. Gagawa ko ba ng video about romance? Yeah, I'll do it. I have some ideas. I mean, I've researched this one a lot. Pagdating sa neuroscience, neurology, yung study ng utak natin, and psychology. So I'd love to talk about this more in depth siguro sa isang pagsuri vlog, Kakampi. By the way, sabi ni Bea Alonzo na ayaw na niyang mag-date sa celebrity. So sinabi ko, kinuha ko ang pakikitaon. Sinabi ko, hey Bea, hindi pa ako ganyan kasikat. Baka gusto mo akong ligawan. Yes, tama Kakampi. Attorney Libayan makes law concepts more understandable to common folk. That's great. Are you from Virginia? I have relatives in Virginia Beach. Nakarating ako sa Virginia Beach, pero hindi ako taga Virginia. NPA ako, no permanent address. So, yeah. Oh yeah, Rico was also Mormon before. Let's see. I'm so sorry, mga Kakampi. Hinahabol ko ang mga comments nyo. Actually, go ahead and read one. Comment?
Yung tunong. From this thread? I think from the pre-sent ones. Sabi niya, tanong ni Tamirlan, Kakampi, are you planning to stay here for good? Okay, am I planning to stay where? Here. So yung tanong mga kakampi is kung may balak akong manatili dito sa Pilipinas. And yeah, I do. I want to be here as much as possible. I think pag matibay na yung channel, masagana na, ang balak ko siguro 3 or 4 months sa US ako, and then the rest here sa Pilipinas. So I'll see. I still need to figure out. Tapos siyempre sobrang magulo ang pandemic. Yeah. So yeah, we'll figure that one out, mga kakampi. I'd like to though be here as long as possible. Oh yeah, my mom just brought up a really funny memory. So funniest. It's tragic though. Nakikalunos. So nung bata ako, actually kinuwento ko ito sa nakaraang gabi. So for me, there was a time when the fish tank. So my brother and I were gonna start a band, and my mom was at some sort of church event, and so she was gone. So yung tatay namin ang nagbantay sa amin. So Tatay Chuck, kung napanood niyo yung mga vlogs namin. And ako naging drummer sa banda na gagawin namin ni Kuya. And siya yung singer. And ako, kinuha ko yung bowling pins na mga laruan na bowling pins. And then nag-drumming ako hanggang tinamaan ko ang fish tank. Tapos nabasag yung salamin at tumulo yung mga isda and tubig. So sinabihan ko si Kuya, oh, wag mo akong isumbong. Tapos sabi niya, oh, I'm telling. Tapos nagtago ako sa ilalim ng kama. And then sobrang galit, gigil sa galit yung tatay ko. Tinawagan din niya yung nanay ko. Sabi niya, Chirilla? Pakita mo yung gigil. Sabi niya, Chirilla, get home now or I'm gonna kill the kids. Tapos nagbanta siya na kami na tutulog kami sa labas sa isang tolda or sa isang tent. So sobrang tragic yan para sa amin ni Kuya. Like kami nagyakapan, tapos nagiyakan kami. Let's see here. Could you find another one? I'm sorry, mga kakampi. I need. In many beautiful countries in the world, why did you choose Philippines? Yes, I did. I answered that one. Okay. Then next. How is your lockdown? The lockdown is. Oh wait, one moment. Yes, pakinggan nyo mga kakampi, pakinggan nyo si Joe at sampalin ninyo ang like. Okay, ano pa ang tanong? Kamusta ka simula ang lockdown? Since lockdown, yeah, there have been a lot of. I think I answered that a little bit earlier too. Is may mga pagsubok talaga, but I've been lucky. I've been lucky to have gaming. Gaming has been a big help to me. Oh yeah, dapat sinagot ko ito kanina or sinabi ito. Is gaming has been a big important thing for me. I have been talking to yung mga pinsan ko, mga good friends ko nung college, and we play Fortnite a lot together. Fortnite, GTA, Red Dead Redemption 2 online, so that's been a really big help for me, is keeping in touch with some people, but it's been really isolating.
swerte ako ngayon because yung mga kapitbahay sobrang bait nila. And then, yeah, and then you're very, very bait then. So yeah, so I'm definitely grateful for all those things. But I think gaming has been a big way to cope as well as just creating. Let's see here. Sabi nga, the more you stop them, the more they do it. I think this is in reaction about yung sex ed. So yeah, for me, education is the key talaga. Sadly, topic about still cannot be discussed openly here. Well, yung interesting thing then is how like weirdly open and conservative people are at the same time. You know, like kung minsan people act like they're not they're very like conservative about it. Pero kung tutuusin, hindi talaga. It's just they feel or think that it's not appropriate. So yeah, I think it's good to definitely open up those topics. Maraming salamat, Kakampi. YouTube sometimes lags in live. I'm seeing 56 likes. Oh, cool. Salamat. Okay, let's see here. Mom is so sad you've been alone at holidays. Oh, yeah, it's okay. I know you guys would be here if you could. You know, mahirap ngayon na may pandemic. And then lalong-lalo nakabara yung yung immigration and Nakabara? or nakahadlang yung mga tourists, I think. Right. Nakaban? Oh, yeah, nakaban yung tourist ngayon. That's one reason ayaw kong umalis because I don't want to end up discovering that it's going to take another however many years to get back here, you know. So malulungkot talaga ako kung hindi ako makabalik sa Pilipinas. Alam mo, it was 9 years from the time umalis ako ng Pilipinas hanggang nakabalik ako. And I didn't come back earlier because I just, for whatever reason, just didn't think, I thought it was impractical. But yeah, it's really not. It's sana, you know. Sana I came here like a long time ago because I loved it. I love how chill people are. Ang mga tao dito sa Pilipinas, paghihamping sa US, like mas laid back ang mga tao dito sa Pilipinas. At yan ang isa sa mga gusto ko talaga. Kahit hindi masabing progressive, you know, in terms, yung Philippines, like, it's a third world country. Gusto mo siya, kahit ganun. I mean, may mga bagay that I miss. You know, kung minsan nakakamiss nga, na sana nandito na mayroon sa US. But I think one thing dito sa Pilipinas mas mura. Yung unit na ito, basta yung price nito would be 4 times to 5 times more in the US. So that's I mean that's a good thing. But ultimately dito sa Manila, it's actually like at malls and stuff. There's a lot of things that you can get here that you can also get in the US. You know, medyo mas mahirap ng konti, but yeah, it's a good time overall. Baguio City, Kakamping Sergeant Joe 2008. Kakampi, matututunan ko ang Ilocano. Yan ang balak ko. Matagal kong sinasabi balak ko yan. Pero I really need to just, oops, what happened? Matagal gusto kong gawin yan. I'm sorry, I think I just hid my mom's comment. Salamat sa lahat ng bumabati ngayon, mga Kakampi. By the way, pag 100,000 subscribers tayo, pag 100,000 na tayo, ang gagawin natin ay ikalbuin ko ito at tatanggalin ito. Parang Mr. White. No! Ayaw nila. Ayaw mo lang. Ayaw nila. It's for the vlog. Ayaw nila. It'll be like Walter White from Breaking Bad. Oh, yan. Si Kakamping Christine Zamora, isang kabatas. Salamat na rin dito ka. Mag-aral din ako ng Ilocano, Kakampi, sa sabayan kita. Yes!
Okay, Christian, let's do it. Let's learn it. Para pag mag-road trip tayo, we're going to be speaking everything, you know? Batas natin raid. Oh, nice. Oh, so siguro pinasugo kayo dito ni ni attorney. Maraming salamat kung galing kayo kay attorney. Huwag kalimutan na sampalin na ang like at sampalin ang kampana. I wish there were bears in the Philippines. Is that a bad wish? I don't think so. I'd like a bear, like Winnie the Pooh. Ayaw mo ng Winnie the Pooh? Bakit? Nakahubad siya. Nakahubad? Bastos. Lahat naman ng mga oso nakahubad. Paano naman sila? Si Winnie the Pooh naka-crop top. Yeah. Tapos nakahubad. Mas hindi siya nakahubad. Still. So mga kakampi, magtanong kayo, magbigay kayo ng mga tanong so that I can go ahead and answer your questions. Oh, yun. Sige, kakamping batas natin. Oh yeah, here you are. Okay, ito. Go ahead. Here we go. We bring on ko si Attorney Dibayan. Alright. Yun. Hey, kumusta? Maligayang kaarawan. Yan, babati lang ako. Bye-bye. Tagay. Tagay, oh. Alam mo, dapat magpalit ka na ng pangalan ngayon lang. Dapat ka na, pulang Pinoy. Ngayon, pulang Pinoy ka na dapat kasi lasing ka na. Oo, pulang Pinoy talaga. Palitan mo na yung pangalan mo. Bago ka mag 100K. Yan. Mga kakampi, kung hindi nyo kilala itong kaibigan ko na si Attorney Dibayan, siya yung gumawa ng batas natin, YouTube, Facebook, ano pang mayroon, Instagram, Twitter. So, yeah, isa siyang kakamping kabatas. So, maganda talaga ang mga tinatalakay niya sa channel niya, mga law issues, and then pinapaliwanag niya para maunawaan natin lahat. Ito si Weng Watanabe, daw? Birthday niya rin. Yan. Weng, happy birthday. Ano sabi mo, puting Pinoy? Sabi ko, anong inumin mo? Ito lang. Ano ba to? Tubig. Tubig. Tubig na no 10 degrees Celsius. Hey, attorney, may ba? Hindi ko alam kung sa earphones mo, pero medyo basag yung audio quality mo. Basag ba sa akin? Hindi naman. Sa akin ba yun? Yeah, sa'yo medyo basag. Bakit ganun? Maraming nainom si attorney. Kaya basag na daw. Bakit ganun? Hindi ko maintindihan. Hindi naman kanina. Kagagaling ko dun sa live stream ko kanina. Yan. Yung mga pumunta pala dito, nakasama ko kanina, maraming salamat. Yan, batiin nyo na si Puting Pinoy. Pulang Pinoy na ngayon. Narinig ko rin yun. Nagka-crackle siya. Ano yan? Nagka-crackle nga. Yung something. May tumutunog eh. Yung sa akin. Tsaka mag-subscribe na kayo sa kanya. Birthday gift nyo. Dun sa mga hindi pa nakasubscribe. No? Tapos sampalin nyo daw yung kampana. Sampalin ng kampana. Madali lang ho ako. Babati lang talaga ako. Kasi alam mo naman, meron tayong gagawin na saglit bago matulog. Yan. Happy birthday. Happy birthday. Hey, sana makainom ako pero meron kasi akong gagawin bukas. Walang problema. Salamat at nakadaan kayo. Sa susunod, mag-jamming session tayo, ha? Yeah, sure. Saan ba dito yung comments? Wala akong monitor. Yeah, para ma-monitor mo.
Kay puting Pinoy po ang audio ang basan. Oh, okay, saglit lang. Susubukan ko yung headphones. Pakalbo ka daw. Oh, Ano pinag-uusapan dito? oh, maraming iba't iba. May pinag-usapan kami tungkol sa mga serious and just random personal questions din. Wow, serious ah. Oo. Tungkol sa teenage pregnancy, pinag-usapan namin. Subukan natin. Kumagana na ba? Yeah, parang mas parang ano, Mas malinaw na. mas malinaw siya. Ibang klase lang. Iba yung pickup niya pero mas malinaw yan. Definitely. Ayos. Yung range is compressed, parang telepono. Oo nga, tama. Parang 100 pumapalpak yata. 100K GF revealed. Kakampi, kailangan 250K or 500K yan. Hindi, dapat agad-agad na yan para forever. Forever. Kasi pag matagal yung aantayin, baka may mangyari. Hindi naman, joke lang. Alam mo naman, alam mo naman, attorney, yung nangyari kay Bea Alonzo recently. Yeah. Kaya nga, Sabi kaya ko, dapat ano ba ngayon? Ilang ka na ba ngayon? 79. Dapat 80K girlfriend reveal agad. Tapos Oh my 90K God. girlfriend reveal ulit. Yeah. That's terrible. Hindi, biro lang. Yeah, biro lang. Isang girlfriend reveal lang. Hey, piliin mo yung yung next question. So, kumusta naman yung nakita ko, parang may pinag-usapan kayo tungkol sa toxic positivity. Kumusta naman? Oo. Kasi ako kasi talaga, hindi ako naniniwala sa toxic positivity na yan. Ano sa tingin mo? Oh, yes. Naniniwala talaga ako. I actually, narinig ko ang punto mo. I can't remember kung kailan yan. It was, siguro mga, I don't know, 1 week or 2 weeks. May sinabi ka, may sinabi ka na parang naramdaman ko or naisip ko na baka iba yung pangunawa or pag-define mo ng toxic positivity. And I agreed with the points that you were making, pero I think toxic positivity is its own thing. Actually, which is, nag-research din ako dyan eh. Okay. Sa mga psychologists. So, ewan ko, ano ba definition mo? So, toxic positivity would be parang, halimbawa, sabihin natin na may depression ka. Okay. So, kung may depression ka, tapos sasabihan kita, wag mong alalahanin yan. Ipagdasal mo na lang yan. Like, kayang-kaya mo yan. So, parang yung issue dito is hindi pinahahalagahan yung mga na mayroon issue talaga at parang binabaliwala or dinededma ang mga problema para maging good vibes lang. So parang hindi mo hinaharap yung mga issue na nangyari. Pero ang punto ko, parang itong toxic positivity na ito, 'di ba? Is it even possible for any person na forever iwaksi? Or hindi talaga. Forever na anong tawag diyan? Hindi harapin yung problema niya. Kasi pag problema yan, it will explode. Even if you ignore it, 'di ba? You have to face it sometime. Well, diba? And I think yan ang punto ng toxic positivity is deadma ng deadma. Or halimbawa, ikaw may problema ka, pero ako walang problema. Kaya ipipilit ko sa'yo na dapat maging masaya ka. Pero paano naman ako? Wala akong problema tapos
hahawaan mo ako ng problema mo, hindi naman maganda 'yon. Para sa akin, nasa boundaries yan. So, ibang usapan naman. Kasi mahalaga din yung boundaries. Hindi Yeah, mo di ba? pwedeng... Kasi Oo, tama. Kasi parang ako masaya ako, tapos parang okay lang yan, magsaya muna tayo, sasabihin ko sa'yo. Tapos sasabihin mo, ikaw ay isang toxic positivist, ganun. Yun ba yung term? Well, Sasabihin mo sa akin, pare, yeah, okay. mag-inuman na lang tayo. Ikaw, may problema ako, toxic positivist ka, di ba? Di ba, ang tawag noon doon, parang parang killjoy, di ba? Yeah, Parang, yeah. Ako lang kasi, parang okay, di ba? Pag ikaw sa'yo, that's a problem, no, na you can maybe if I can do something about it, maybe you'll ask me. Pero pag wala naman sure. akong magagawa doon, 'di ba, parang hindi naman kailangan na I should sulk with you in your particular predicament, kasi ako for sure tinatago ko lang, pero may problema rin ako, 'di ba? I think depende din yan sa personality. So medyo siguro yung ano mo din, siguro kung tama bang pangunawa ko, parang mas stoic ka. Like, kung hindi mo mabago, hindi mo irereklamo. Parang gano'n, Well, tama ba? Hindi naman ganon. Okay. Kasi, alam mo, nung bata ko, tawag sa akin complainer eh. Okay. Pero siguro, less of a mo. complainer na ako ngayon. Kasi I question everything daw, di ba? Parang, tara na, bakit? Bakit na tayo, ganito, hindi pa naman ganyan, ganon. So, maybe not. Pero when it comes siguro to emotions, I don't show emotions much, no? Pero, I think, siguro yung sinasabi niya na stoic. Pero, alam mo, siguro, may narinig din ako sa isa kong, dati ako sa suit business. So, nagbenta ng mga fine clothing, tailored clothing. And assistant manager ako noon. And then my manager, may sinabi siya, because he was pretty stoic too. Pero, ang sinabi niya is, para sa kanya, hindi siya masyadong emotional. Hindi rin siya masyadong nagpapakita ng emotions niya. Pero marunong din siya mag-empathize. And I think that's yan ang mahalaga. I think basic empathy is good. Siyempre, sabihin natin ito. Paano kung kinukulit ka ng tao na hindi mo talaga matulungan? You know? I think that's more about boundary setting. So, pwede mong sabihan na, hey, at this time, hindi ako available. I'm sorry. Gusto ko sana makahanap ka ng tulong or makapagbago ang situation. Or, maybe even just offering ideas. But I think yung pinaka-pangit is if you're feeling something. Like, that was something I really hated. Mag-English ako ng konti kasi yan dito yung nanay ko. I really hated growing up I grew up Mormon, and something that, very, very devout, very, very religious. And one of the things na laging sinasabi doon is just pray. Just pray, or just blah, blah, blah. Just be happy. You'll get through it. Blah, blah, blah. And hindi ko nagustuhan. I really don't like that line of thinking because it almost feels like medyo tamad. Like medyo tamad lang na tumulong sa iba or makinig. And you can just listen that sometimes. It doesn't have to be magiyakan kayo, like you can just be listening sometimes, I think. Yeah, pero I think positivity can never be toxic talaga. Kasi if you read the books naman, I think toxic positivity was coined only lately eh. Ito lang naman nangyari yan eh. Kasi may mga issues na alam mo yon, ayaw talaga ng mga ibang tao na ma-disturb kung ano yung gusto nilang ideology, yung pag-iisip nila. So, marami nang ginagawa ngayon yung mga tao na para i-define kung ano yung para alam mo yon, para i-justify kung ano yung gusto nilang mangyari. Parang gano'n. Yeah. 'Di ba? So, I don't know when was this
word coined, Well, pero I I don't just or this phrase coined, but I just I learned don't about it really think recently. it has. I don't think it has to do with like I see what you're saying. Like nakikita ko ang punto mo is like, oh, dahil hindi mo sinasangayunan ang isang bagay, kaya Yeah, kasi sasabihan mo sila na malungkot ako, toxic. masaya ka, hindi maganda na masaya ka. Parang gano'n, alam mo yun? Yeah, How can being positive be a bad thing? Parang gano'n, well, di ba? kung may dinededma, so let's say toxic But ka, yun nga, let's my question is, siguro, I know kasi there's a lot of explanations that you can offer. Pero ang super tanong ko talaga, how can a positive thing be negative? Di ba? Kasi I toxic think it can positivity very yun eh. easily. I Tapos, think it can tapos, very easily. no, pero, like the positive things, Uh-huh. Yeah, being positive, you can be positive pero at the expense, let's say, okay, punta ka sa isang funeral or something, and then the people there are really sad, or maybe the spouse is really sad, and then you talk to them about like, hey, do you want to go biking or blah blah blah, like it's just not appropriate, like but it's it talking about depends on the stuff. situation still. Kasi, Sure, di sure, ba? sure. It's hindi naman parang it's not a bad thing to ask someone to go biking. Parang Yeah, sure, laughing sure. in funerals is not a bad thing either. No, it's not. But I guess it's just taking into consideration kung ano bang nararamdaman ng tao. And that comes down to communication ultimately. Diba? So yun nga ang Communication and boundaries. that's what I'm trying to say na parang you're labeling something as yung isang bagay na you're labeling one thing as bad when in fact it is not. 'Di ba? Kasi kahit it's not even absolute itong toxic positivity na to, pero yung positivity it's absolute. Pag positive yan, it's not negative, 'di ba? Parang sa numbers, 'di ba? Pag +1 yan, +1 No. talaga yan. Okay. My example ako. Kung sasabihin mo, halimbawa, 'di ba, Holocaust, kung magpanggap ka na hindi nangyari yan, like, malaking problema yan. Kung masaya ka lang dahil iniiwasan mo yung mga nakakalungkot na mga bagay, like, there's a level of human empathy too na we should have. I like what my mom said. So anong gagawin mo dun sa Holocaust? Well, makinig lang. I don't think it's not that complicated. Like, I think siguro kung tama bang pangunawa ko, I think ang expectation mo or ang pakikaalam mo or pakikaintindi mo is dapat mong taglayin yung issues ng ibang tao. And I don't think that that's what it's about. I think it's just about listening, being involved, being educated. So, Hindi, pero it's like, so kapag if you like tell someone na okay lang yan, so ikaw toxic positivity na yon. wait, sabihin mo ulit? Sabihin mo okay lang yan, malungkot siya, tapos sabihin mo okay lang yan. Lilipas din yan. So toxic positivity yon. Medyo. So, para sa akin, yung So anong gagawin mo? Siguro ilalugar ko ang tao na yun. So sa kailan utak mo ko. malalaman na sasabihin mo yung okay lang o hindi okay? Ang mahalaga dyan, Paano pag kahit kailangan ang niya? ang sabi Paano ng pag- mga psychologist, dapat magtanong muna. Dapat mas mahalaga na magtanong. But I mean, naiintindihan ko ang punto mo. Hindi naman sadya ng iba na nagiging toxic kasi nagiging positive lang sila. So iba Hindi, kasi naman yan. sa tingin ko kasi hindi naman sila nagiging toxic eh. Kasi paano pag kailangan niya talaga ng encouragement? Maari. Pero Di ba? pero isipin lang natin ito, lalong-lalo sa isang lugar na hindi masyadong kalat ang awareness about mental health. I think that's part of where that can become toxic is, halimbawa, para sa ilang tao, hindi naman ito dahil nalulungkot lang sila dahil sa mood nila, kundi dahil sa mental illness. So I think it's, kung mas aware yung mga tao, I think that that's a different story. But it's being able to just say, malungkot ka,
at okay lang yan. Okay lang na malungkot ka. Hindi kita hatulan, hindi kita huhusgahan. But here, there's such a pressure for people to just be happy kahit hindi yan ang tunay na nararamdaman nila. And I think that this is a really good point. I think it's only toxic if people aren't allowed to say how they really feel. I agree with that. And I think that's the hard. Kasi di ba it's like you're burdening a person who's just trying to help you get through the situation that you are in. Yeah, but at the same time, the person who has a burden already is feeling burdened. Hindi, pero because in they the have first to- place, in the first place, ako may nararamdaman din ako, and if we put it bluntly, actually hindi ko naman talaga trabaho na intindihin yung posisyon mo. Okay. So, kung isa, I can understand that. Kunwari magkaibigan tayo, di ba? Tapos, we sige. do a lot of stuff together. Tapos, cool naman tayo. Tapos mamaya, dahil natutunan mo yung toxic positivity, syempre, sasabihin mo na sa akin. Kasi, yung ginagawa natin dati, na okay lang yan, pare. Kayang-kaya mo yan. Okay. Di ba? So, Tapos ngayon, hindi na pala pwede, pare. Kasi toxic positivity na yun, eh. Dapat, Okay. So, parang ang bawal na yan, pahiwatig mo- bro. Bawal na. So parang ang pahiwatig mo dito is dahil bago pa lang itong study ng toxic positivity, hindi mo sana mapapaisip, hindi ka sana mapapaisip na toxic positivity na yan. Pero ang ibig kong sabihin, it's yung toxic positivity, yung definition na binibigay nila dito, it's hindi malinaw eh, hindi maayos. Kasi a good thing can easily turn into a bad thing. But para sa akin, 'di ba? Like I experienced it, and I know there's a lot of Filipinos who experience this too. Na parang pinipilit silang maging masaya, magmukhang masaya. Like a lot of it's about appearances, right? And it affected before. Pero there, we before all know there was naman even a na word. we all know naman na hindi ka talaga mapipilit sumaya. Siguro mapapangiti ka, pipilitin kang ngumiti, pero hindi ka pa rin masaya. Pero paano kung mas kailangan mo ng makabuluhang kausap or pag-uusap? So I think that that's where it comes from. Because kahit wala pang salitang toxic positivity, kahit ako, matagal ko naramdaman na, wow, maraming toxic. In fact, hindi ko ginamit yung salitang toxic positivity kasi ika nga, wala pa yan. But I did say blind optimism. Lagi ko sinabi blind optimism. Bakit sa tingin mo sino yung anong ginawa sa iyo, but sa tingin mo toxic positivist yung tao na kausap mo? Hindi naman na sila ay nagiging toxic. So I think wag masyadong maging personal about the toxic aspect about it. Kasi hindi talaga taglay mo na kung hindi sila masaya, siyempre hindi naman ikaw yung nagdala ng problema na yun, 'di ba? But just the ability to listen, I think it's more a thing about educating and being aware about it. Yun nga, pero that's not even like being aware. Parang it doesn't address still yung existence ng toxic positivity na yan. Kasi iba rin yung makikinig ka, no? Iba rin yung magiging positive ka. Yeah. Sa ngayon They ako are dyan. totally like, different things. But it still exists though. It's like Yeah, pero how will you identify it? So yung kaibigan ko, nakita ko, masaya ako. Pare, talo ako sa kaso, sabi ko ganyan sa kanya. Kaya mo yan, pare, di ba? Next time nga, toxic positive ka naman. No, I don't agree with the idea na sasabihin agad, oh, toxic positive ka. I agree with you, John. Like, Kasi they don't define it di ba? And judging it on how people understand it and even how you explain it to me, parang ganun yung nangyayari. Na parang ito ang toxic positive, ano ba yung toxic positivity? O ito,
Ini-ignore mo yung problema mo o kaya problema ng iba. But how many Tapos, are case-to-case basis anyway pagdating sa mga conditions or ideas, diba? It's all case-to-case. So I don't think it's automatically sasabihin ng tao, kaya mo yan, na ibig sabihin agad na toxic positivity. So sa ngayon ako sa iyo sa kailan, that's what I'm telling you. It's Kasi, about fostering a culture kung saan mas papahalagahan ang nararamdaman ng tao. Because what's happening and what I've seen happen in the culture I grew up in, as well as I noticed that I've observed it here in the Philippines as well, is people don't talk about things that ought to be talked about. Because mas inauna yung pagiging positive. And I understand there's psychological reasons even for that I understand. Kasi alam mo, maybe maybe it's part of survival. Yes, exactly. You don't know din People need to be positive because they need to survive. Yes, and so why would you take that away from people? Like mabibigat na yung mga ibang problema. But because I think that it's necessary upang umunlad. You know, it's like, I can't remember what bird it is, pero the bird, if it is, tinatama yung eggshell, diba, para lumabas. But the problem is, kung tinulungan siya ng iba, that bird is going to be weak, right? So they need to foster a way for it to become stronger. So I think the hardest part in the first place is just acknowledging things and being okay to discuss them. And I think that's yan siguro ang pinagagalingan ng tao. So saan pumapasok yung toxic positivity doon? Because kung hihingin mo lang pala siya na makipag-usap sa'yo. Oo, kung hindi pinag-uusapan ng mga mahalagang paksa. And I think for you, I don't really think that this applies in your case kasi 'di ba, yan ang trabaho mo is to right wrongs. So, naiintindihan ko sa pananaw mo. I just think, in general, bilang panglipunan, I can see people's point too, and I myself have also observed and witnessed that. But ito ang hamon ko sa sarili ko ngayon dahil sa pag-uusap natin dito. I'm going to make a video about toxic positivity and susubukan ko na gawin in a way that maaprubahan mo. Pero yun talaga ang tanong ko dyan no? It's like, well, you're defining it in a certain way na parang ganyan. Pero if you really look at it, lahat ng dahilan nyo, parang ikaw, yung dahilan mo rin, di ba? Na parang you need to listen, but why would you parang judge him as a being, as a person na sasabihin mo na toxic positivity? Tapos, syempre, ikaw ba, kilala mo rin yung pinagdadaanan ng tao? Oo. Bakit mo sasabihin na dahil masayahin siya, sasabihin mo, ano na siya? Toxic positivist kung meron mga yung word na yon, di ba? Hindi naman siguro yung ganyan pagdating sa individual level. Like, kasi pwedeng madaling kausapin ng tao na ipaliwanag. But bilang society, mas naiintindihan ko because it's the same thing like, kahit sa US pagdating sa racism, like maraming makikapagsabi na syempre iba ang racism. Iba ang racism kasi ang racism pero mahirap obvious madaling i-identify yun Tapos ang racism inherently bad yun. Pero hindi rin madaling matukoy ng iba because there are also microaggressions. There are also like small things that most people will deny. Even educated people will deny. But it doesn't change that it's part of the collective. But my argument is this. Racism is inherently bad. Positivity is good. Parang sasabihin mo na good racism. But it's not always good. And it's not always like if you discriminate like in terms of race ba, ano ba? Good ba? Is there a good parang siyempre hindi. Naiintindihan ko ang 'di ba? That's kasi parang sasabihin mo good racism
it is the No, no, same no. as toxic positivity. No, kasi maaring may gagawin ka na inakala mo hindi racist. Racist pala. Pero dahil Kasi nga masama ang pagiging racist. Di ba? hindi lahat ng racism ay ganyan kasama. Like sa tingin. Like, only the people who are experiencing the racism could explain what the racism is. So, But ang ibig kong do you agree with me? And I think you don't understand me. Do you agree with me when I say na racism is inherently bad? Masama talaga ang racism. Yes. Di ba? Of course. Positivity is also good. Yun nga ang sinasabi ko, yun ang pinupunto ko. Just like positivity, I see being what you're positive saying. is good. So yung racism na example mo versus yung sa toxic positivity is good also. Tapos toxic is bad. So parang Pero sinasabi mo rin depende na din sa good situation. racism. Di ba? Naiintindihan ko ang punto mo. But no, my point is that consider the situation, consider the life experience as well as the collective experience of people. May kulang tayo sa kaalaman. So that's my point is dahil hindi natin nakikita yung pananaw nila or yung pananaw ng iba, hindi natin masasabi na it doesn't exist. Because that happens. Pero that's not it's not toxic positivity. Mayroon nga. Yeah, there is. But ang sinasabi mo lang para makipag-usap lang, di ba? Well, Ask magagawa, lang. but it doesn't. So, yes, but it doesn't. But that's the point of discussing it as toxic positivity is to, in the first place, say, hey, we can talk about things, we can discuss things. Toxic positivity is hindi pwede natin pag-usapan yan, and that does happen. May mga tao pero na pag nagsasabi, sino ba? hindi So pwedeng toxic pag-usapan positivity yan. pag sasabihin mo wag natin pag-usapan 'yan. Hindi be. talaga It yung could be. hindi talaga yung okay lang 'yan, kaya mo 'yan. Hindi Yeah, 'yon. it could be. It could be yan. Pwede. That's going to be on an individual basis. But it's about the ability to talk about things instead of agad-agad sasabihin mo, kaya mo yan. Like, So, actually dig deeper into what a person is thinking, feeling, and But experiencing. it's not the definition of toxic positivity anymore. Kasi 'di ba, toxic Ganyan pag-usapan nga ang toxic natin. positivity. No, ganyan nga. Well, yeah, if you discuss it. But that's what toxic positivity is. Toxic positivity literally is yung ayaw mong pag-usapan dahil gusto mo lang good vibes lang. That's literally what toxic positivity is. And Kaya nga, nangyayari na talaga yan. So how is it? Yun nga ang sinasabi ko na parang sasabihin mo no, wag natin pag-usapan 'yan. So bakit ka parang why is it a bad thing? Oh, whoops. Kung syempre may panahon naman sa bawat pagkakataon, like for example, if you go to a certain place, may dapat gawin doon at may hindi dapat gawin. Oo. 'Di ba? Yun na problema ko diyan kasi ang daming interpretation na hindi naman So talaga. ang issue mo is it's hard to define. Yeah, that's fine. Pero kaya sinasabi ko nga, the issue is that in a place where people don't want to talk or are not used to talking, they Pero won't talk. is there actually Pero pag may tao na nagsasabing hindi pinag-usapan ng mga bagay dahil naranasan nila ang isang bagay, and then they find a way to define it and to express it. Same thing pagdating sa mga iba pang bagay, di ba? Pagdating sa mga LGBTQ stuff, like maraming bagay na hindi ko alam, pero naiintindihan ko na dahil hindi yan ang karanasan ko sa buhay. Pero pag nakilala ko ng LGBTQ member, siyempre pakikinggan ko kung anong naging karanasan nila. So yung mga tao na natanggihan sila dahil gusto nilang pag-usapan ng feelings nila, ang nararamdaman nila, or kung paano naapektuhan sila, which is, I mean, yan ang trabaho mo, di ba? Is like people who go through something, they've been wronged, and they need it to be made right. Well, the injustice that so many people have had is not being able to freely express what they're feeling and thinking
Because nga, may mga tao na nagsasabing, kaya mo yan. And kahit, Pero di ba may tamang lugar yan eh. Parang, syempre, yes. At pag yan may sinasabi ko. parang yung sinasabi mo sa akin, syempre pag-uusapan namin yung problema nila. Kasi syempre, abogado ako eh, and kaya kong i-address yan. So ngayon, yung ikaw may problema ka, 'di ba? Problema mo yung pera, gusto mong pag-usapan natin yung problema mo na pera. Ayoko. Bakit? Kasi hindi ko masosolve yan eh. Okay. Pero pwede ka bang makinig? Pwede ako makinig, pero syempre sasabihin kong ayoko, di masama na akong tao. 'Di ba? No, But how about my feelings? Ako rin ayoko makinig sa iyo eh. Ayoko makinig sa iyo. Bakit ikaw lang ang importante dito sa usapan na ito? Paano kung sasabihin ko 'yon? Hindi naman, decided yan sa kung ano ba ang relationship natin sa isa't isa. If it's not appropriate, if it's crossing a boundary, ibang usapan yan. And that is so an important thing too. Sino ang who will you take into consideration? Yung sinong feelings ang mas importante? Yung tao na may tunay na problema. Pagdating Pero sa lahat ng specific tao may bagay, tunay na problema. Yes, tama. Pero pagdating sa specific na bagay, halimbawa, kung may isang tao na nagsabi sa akin na victim sila ng racism, hindi ko sasabihin, wag mong sabihin yan sa akin. Pakikinggan ko talaga sila. Kahit hindi yan ang naranasan pero syempre, ko, ibang problema paano pag sasabihin ko sa'yo? Gusto ko lang maging devil's advocate Di ba? Sige, problema ba gusto mo? Sige, makinig ka sa akin. Marami rin akong problema. Bilangan tayo. Sino nang pakikinggan? Sino makikinig? At yan ang issue. Hindi. Bakit nakikipagtalo na? Hindi pero No, kaya nga, sino bibigay? Ganyan kasimple. Kung may tao na lumapit sa iyo na may problema, pero wala kang kakayahan na pag-usapan ng maayos ang isang bagay, sige, wag nang pag-usapan, pero sabihin mo na lang, toxic positivist na ako. Hindi naman. Kasi masasabi mo rin. Yan ang sinasabi ko di ba? Hindi. Kasi masasabi pero mo. Pero ayoko pag-usapan yon. Masasabi mo, pasensya, ayaw kong pag-usapan. Marami din akong mga tinataglay ngayon. Di masama akong tao. Hindi na. Sige, dito siguro hindi mo nakuha. I don't think it's because, kasi sa ngayon naman ako sa'yo, di ba? On those different things. There are boundaries that exist. You know, you can say that wala kang capacity para pag-usapan ng isang bagay. But at least, gagawin mo ng may respeto and at least magagawa mo ng empathetically. And ganun din, you can also just be like, okay, pinapakinggan ko kung anong pinagdadaanan mo. Wow, that's tough. Pwedeng i-validate na lang. And then, kung based sa relationship nyo, may ibang tao na mapag-usapan. I've had plenty of conversations sa mga ibang tao na yung tao na yon ay may problema. Ako din may problema. Pero lahat ng tao may problema nga eh. Oo, hindi. Pero hindi. So sinong problema ang ipa-priority? It's not about prioritizing. It's just about being there in the moment. It's just listening. Yeah, just listening. Just also to avoid toxic positivity, ano na lang, makinig ka na lang, huwag ka na magsasalita. No. Pwede kang magsalita, but come from a place of empathy. Kasi issue nga talaga na hindi nakikinig ang mga tao sa isa't isa. Issue nga na ayong pakinggan ng tao ang mga problema. It's okay. Pero di ba parang bakit ko papakinggan yung problema mo? Marami na rin akong problema. Depende sa relationship mo. Sa asawa mo, kung lumapit siya sa iyo, tapos may sasabihin siya sa iyo, at mayroon ka rin problema, pag-uusapan niyo. Siyempre iba yun, asawa ko yun eh. Pag hindi ko pinakinggan yun, aawayin niya ako. Yan, kaya binanggit ko yung boundaries. So kung ano ba yung nature of relationship, siguro it's not appropriate to discuss those things. So So paano ko malalaman kung appropriate na yung toxic positivity ko? The point is that naiintindihan mo na hindi mo idedma or iwasan ang mga
paksa pagdating sa asawa mo, right? Hindi, pero syempre, iba yung asawa. Iba yung asawa. That's totally No. different. Kasi problema ito bilang lipunan. Hindi ito Ay, hindi. problema like one-on-one. Kasi pag It is. pag-asawa, mas mahaba yung PC mo. Bakit? Kasi kasama mo araw-araw yan. Pero And hindi of mo- course, pero alam hindi ng mo lahat siya ng mga tao yan. sinasabihan. Ikaw wala ka pa kasing kasama araw-araw. Alam mo yan, na yung mga lalaki especially, if for you, sabi nga nila, happy wife. A happy life, happy wife. Totoo yun. No? Totoo If yan. your wife is happy, you can be happy too. Pag Pero inaaway ka ng nakapatay- asawa mo, kahit kasalanan ng asawa mo, Naintindihan kasalanan ko mo pa yan. rin yun. Pero So, ibang it's different. usapan pa rin yan. ibang Kasi usapan yun. nagkakaroon- Dapat generic. Ibang usapan pero pareho pa rin yung prinsipyo na kung tanggihan mo yung problema ng ibang tao, issue yan. That is what toxic positivity is. Bakit? It does- it Bayaran doesn't mo matter- ako. it doesn't Papaki. matter. like problema yan bilang Hindi kasi ito, sa tingin ko, no, yung ganyan na sinasabi mo, you're being entitled. Na parang, kailangan mo I don't akong think so. pakinggan. Kailangan mo akong pakinggan. It's Paano for ako? lahat. Para sa lahat. Because paano ako? nag-aalala ka, Na parang- nag-aalala ka, you, like, it sounds to me like a white person who has issues with accepting white privilege. Like, ganyan din ang kaisipan nila is, but what about me? I have these... No, just okay lang. Iba naman yung white privilege. what- Privilege yun eh. No, but people are making it personal and taking it personal when it's a real thing. It's a real issue that Kasi exists. ganito, no. Let's go back to your definition, no. Okay. Gusto mo, pag nagsabi ka ng problema sa akin, papakinggan kita. 'Di ba? Okay. Kung ayaw kitang pakinggan kasi masaya ako, Okay. toxic positivity 'yon. 'Di ba? So ako Okay. yung masamang tao. So, Ngayon, this- dahil sinabi mo na toxic positivist ako, masama tuloy akong tao sa iyo at sa society. No, Kasi no. ayoko Bakit makinig doon sa problema mo. No, bakit sobrang black and white? It's not so black and white. Hindi ka masama, but so but, ano, but if it's not black and white, then why you have definitions for it? black Yung and white, definition mo, it's not black and white as in masama kang tao dahil toxic positive ka. No. so hindi just- masama ang toxic positivity. You just need more awareness about it. You just need Okay, or bukod sa awareness, pwede mo rin sabihin, hey, pasensya, pero hindi ko kaya ito. Marami akong ibang bagay na pinafocus ko. So kailangan ko ng script. Hindi naman. It's an example. So sandali, magpo-process ako. Okay. Sinabi niya sa akin ito, dapat ang sabihin ko ganito. Pag hindi ko sinabi ito, masama akong tao. Pero sinabi mo, hindi masama ang pagiging toxic positivity. Totoo? So hindi Ulitin talaga mo. siya masama. Ulitin mo. Hindi masama ang pagiging ang toxic positivity. Hindi porket may toxic positivity ka, masama kang tao. It's not that simple. People are not kontrabida agad dahil sa isang bagay. And I know we fully agree on Pero this. Because, di ba? Because whenever discussing an issue, people can have different ideas about things, right? And that's totally fine. That's fine. Kaya nga gusto, Yeah. yun nga ang gusto ko eh. People to Yes. define, like I'm asking you to define toxic positivity. Ngayon, mas nalito ako masyado kasi hindi naman talaga negative ang toxic positivity, sabi mo. Because it is negative. It's not being positive. It's being positive at the expense of somebody feeling terrible. Hindi, pero It's yun okay. nga. Look. It's ignoring problems that are very real and exist. Pero ganito ngayon. That is toxic positivity. Balik tayo na naman doon sa example mo, di ba? Parang nag-uusap tayo, may problema ka, sasabihin mo sa akin. Sabi ko, ayaw kong pag-usapan yan. Di ba? O sige, hindi ko na sasabihin kasi sinabi ko, wag kong sabihin na may problema din ako. Sabihin ko, ayaw kong pag-usapan yan. Gusto ko lang maging masaya. Gusto ko mag-inuman. Di ba? So, ako, isa akong
hari ng toxic positivity. And toxic positivity is bad. So masama kang tao. Hindi. You're not masama because you have toxic positivity issues. Somebody is not masama. Lahat ng tao, hindi agad masama, hindi agad mabuti dahil sa isang Hindi, pero syempre may masama at may mabuti sa lahat ng tao. Given na yun. Yeah. Pero may kahinaan nga. I would say that, that would be a weakness. Or we could say this, hindi kayo ganyan ka-close para mapag-usapan ang mga bagay. Or siguro, in that moment, you just want to drink. Siguro marami ka rin pinagdaanan. Well, then there you go. It's just in communication. Yeah, so walang toxic positivity. Hindi din totoo. Hindi din tama. Diba? No, mayroon. Kasi, di ba, hindi rin, sinabi mo rin naman na kasi ayoko lang pag-usapan, so hindi ako toxic pa. Di ba? No. Sinabi ko na yung tao, hindi agad-agad masama, hindi agad-agad mabuti. Kaya nga, pero yung toxic positivity, sinabi mo, yun ang definition mo kanina ng toxic positivity. I-ignore ko yung problema mo. Kasi ayoko pag-usapan. Di ba? It's a cultural phenomenon. It's a cultural phenomenon. It's not applied. It can apply to individual circumstances, pero it's about the fact that an entire society, that it is an issue. It's not an issue for lahat ng mga tao, but people grow up and they're told, don't feel, don't think. If you have an issue, itabi mo yan. Is that even possible? Yes, it is. That people say anong that. Culture? Which culture? Like which that. culture have That toxic say positivity? That people say that. That's a real thing. Right? Sabi mo culture Where is the saan anong kultura ang may toxic positivity? Nangyari yan sa kultura ko, sa Mormonism. Napansin ko dito sa Pilipinas, and narinig ko na maraming tao pare-pareho ang mga nangyari or naranasan nila. So, that they were told, culture, they were told just to pray. How will you define it as a cultural thing? Filipino ako, hindi ako naniniwala doon. So, hindi ako Pilipino. Hindi, siyempre, Filipino ka. But this whole thing is about raising awareness, right? Yeah, pero let's go back to kasi nga you're pointing at something na. I'm just driving you to your point. Pero I just still can see it. Sabi mo it's a cultural thing, 'di ba? Nangyari dito sa Pilipinas. Pero I'm the best example. I'm a Filipino and I don't even believe in it. So how is it a cultural thing? Pero do you stand in to represent lahat ng mga Pilipino? Siyempre hindi. Pero I have Filipino culture. And you talked about Filipino culture. Yes. And same thing again. Of course, I don't represent the whole Filipino, but I represent a Filipino. Sure, diba? Definitely. Pero so I'm still a good example. Yeah, sure. But ganon din sa US, maraming nagkakapag-isip na racism does not exist because they're not experiencing it, or because kulang pa sila sa. That's a completely different thing. No, because racism is bad, positivity is good. No. Tapos parang yung sinasabi ko sa kanina na good racism, tapos sasabi mo toxic positivity. 'Di ba? Yun ang magandang example. Good racism tsaka toxic positivity. Kung gusto mong pag-usapan yung racism. Pero yung racism kasi, it is inherently bad. Masama yun. Parang pagpatay ng tao, masama talaga yan. Okay. Diba? Yeah, pwede. Pero, masama talaga yun. Pero syempre, may iba't ibang levels, di ba? Hindi ibig sabihin, I mean, white lies. Are white lies good? I mean, pwede din natin i-debate yan. But the point is that it's a thing. So, maybe it's not something that you've experienced, or maybe you do just genuinely. I mean, I know you genuinely feel that. Pero siguro I'm a toxic positivist siguro kasi I always look at the silver lining, di ba? I don't think so. Parang ganun ang tinitignan ko. Pero I just don't believe in it kasi how can something positive be toxic? If it's toxic, okay, actually, this is a good point, actually. Okay? Kasi sa tingin ko, nagiging but if it's toxic positivity, it's not positive. It's negative.
So that's there we go. We'll define it there. It's a negative thing. So the word positive is used, but it's actually really just a negative thing. So Well, you're not defining it. People not discussing issues that need to be discussed. People being opposed to talking. Like, how many comments do I get? How many comments do I get? And how many comments do you get where people will say, wag nang pag-usapan yan. Masaya We lang. came to an agreement naman na Okay. sinabi mo rin kanina na there is always a place for stuff. 'Di ba? Okay. Yeah. Like for example, 'di ba? Pupunta tayo sa isang high school na lang, 'di ba? Ewan ko kung meron kayo sa States, yung open forum, 'di ba? It is where you talk about your feelings, tapos you talk you say stuff that you don't like about other people. That's the right time to say those things and to talk about them, 'di ba? Pati rin pag nandoon tayo sa, like for example, if also parliamentary procedures, 'di ba? Meron kang pag-uusapan, tapos yun muna ang pag-uusapan mo, tapos yung susunod, yun na naman ang pag-uusapan mo. 'Di ba? Hindi naman lagi na every time that you say that you have a problem, kailangan na natin pag-usapan 'yan. Yeah, that's fine. 'Di ba? Kasi may tamang panahon para pag-usapan 'yan. Yeah, definitely. And I think patay din yan sa boundaries. Right? 'Di ba? Like, hindi naman lahat ng tao ay yung angkop na tao na kausapin ng bagay nito. But I look at it in broader terms. I look at it in broader terms though. You know, like parang kunwari happy birthday yung greetings. Tapos maglalagay ka doon sa baba na ilalagay mo may nangyari na hindi maganda dito. So, syempre, si Puting Pinoy, birthday niya. Pero may nagsabi ng problema dito. Hayaan mo na si Puting Pinoy. Pag-usapan natin yung problema ng taong ito sa comment section. Yeah, Huwag tayo maging toxic positivist. Yeah, tama. No, that's Pero perfect. birthday ni Puting Pinoy eh. Yeah, there is a time and a place. Tama. I like this one. It's toxic if it's undermining the problem of the other person. I think that's perfect. That's a perfect. Pero ang sinabi kasi ayaw pag-usapan eh. Are you undermining the problem of the other person if you don't want to talk about it? Then that's boundaries. But may tanong din ako. Paano kung yung bagay na ayaw mong pag-usapan ay lalong-lalo lumalala dahil hindi mo pinag-uusapan? Well, syempre, ganun talaga ang mangyayari. Pero syempre, choice mo yon. Pag problema mo yon. Problema mo, maghanap ka ng solusyon dun sa problema mo. 'Di ba? Pero syempre, you cannot ask other people, parang, you cannot obligate a person to sympathize with you. Okay. 'Di ba? Yes, Kung hindi niya gustong makipagsimpatiya. Yes. And you cannot take it against him. You know, para sa akin, attorney, may mga tao na, halimbawa, kung nakadaan ako sa buhay ko and then, I don't know, I can't think of a specific example, pero masabi ko that I had an issue at that time. And then, hindi sila makatugon sa akin. Or, makatugon sila, but it's not something that I want to hear. I'm not going to hold that person, like, siyempre, gagawin ko ang kailangan kong gawin para sa sarili ko, para mas maayos ko ang situation. So, I think that's maybe where, if I'm understanding where you're at with it, is like, you know, you've got your responsibility, tinataglay mo ang responsibility mo bilang tao na ayusin ang isang situation. And that's fine. And maybe somebody is really meaning well, and trying to help by yung pakikasabi ng kaya mo yan or whatever. But I think there is room in the conversation to say, hindi laging malulutas ang mga bagay by, sometimes, maybe it's not always superficial, but that's kind of a cliche to say kaya mo yan, ipagdasal mo yan.
it's not going to solve other things that maybe need to be talked about. And I mean, diba, like how many law cases do you talk about or issues related to the law? Paano kung lahat nagsabi sa iyo, wag pag-usapan yan, attorney? Like, At that wala walang akong kwenta kikitain. yan. That's a Hindi, pero problem, ganito. right? That's a Ganito ang problem. ganito ang sasabihin ko sa iyo, no. Yung sinasabi mo na problema, tapos sinabi mo na rin na law, no. Nakikipag-usap yung mga tao sa akin kasi alam nila masosolve ko yung problema nila. 'Di ba? Yun ang punto doon eh. So like for example, no, yung kaibigan ko nakikipag-usap sa akin, hindi ko naman masosolve yung problema niya. Ba't pa namin pag-uusapan? O isang punto na naman yun. 'Di ba? Yeah. Well, So anong gagawin namin? Mag-iiyakan na lang kami, 'di ba? Hey, pero nakapatay yan kung anong relationship mo sa kaibigan niyon. If that's not your style, that's totally fine. Like, you don't have to force something. But just being open to talking about things is already a step in the right direction. Hindi, pero basing on what you said, 'di ba? Na parang okay lang naman na parang sabihin ko hindi ko nga ma-solve 'yun eh. 'Di ba? So ano pang gagawin namin? Inom na lang tayo, 'di ba? Pero syempre, nagiging toxic positivity na 'yon. Kasi wala rin naman ako magagawa diyan, 'di ba? Pero ang punto doon, hindi naman lahat ng tao na kinakausap mo eh masosolve yung problema mo eh. 'Di ba? I agree. But yeah, I think that there's a lot more things that take into consideration. Parang minsan isipin mo ito, no? May isang tao, may legal na problema, 'di ba? Dahil gusto niyang pag-usapan yung problema niya, kinausap niya yung kaibigan niya, hindi naman abogado yung kaibigan niya. So, ang nangyari, nabigyan siya ng maling advice. 'Di ba? Nung nangyari 'yon, mas lumala yung problema niya. Tapos, yun, malala yung problema niya kaysa nung dati. Okay, I think that that's a whole other thing too. I don't think addressing problems ever leads to a bad outcome. Sometimes you can, like, things need to be talked about that aren't instantly pleasant. They're not. Pero it's hindi not rin pleasant pwede to talk about it. Yung meron akong example sa iyo ng addressing problems Attorney, parang never really, comes to a bad outcome. Hey, Kasi lately na experience. Saglit lang. 10% yung phone ko and it doesn't charge very well. So kung kung na-off ito, then that's why I'm not galit. Okay. Sige, actually alis na rin ako, no. Ang sinasabi ko yung hindi rin agree sa iyo na kapag ikaw ay gumawa ng parang you address the problem, hindi lumalala kasi lately lang, no, tumatagas yung bidet namin sa CR. So, in-address ko 'yon. Ako ang nag-ayos. Kaya lang hindi ako tubero, hindi ako magaling, no. Dati tulo lang yung nangyayari. Naging waterfalls na yung CR namin, parang ganon. So lumala. Okay. 'Di ba? So hindi pa rin naman na parang hindi lahat nung pag ikaw ay sa tingin mo nagso-solve ka ng problema, hindi ibig sabihin nun na lahat nung pagso-solve ay patungo doon sa ikakasolve ng isang problema. I agree. Pero it's a step in the right direction. I don't think it's ever a step in the wrong direction to be able to discuss what a person's thinking and feeling. Kasi tinatanggihan naman yung mga tao, tinatanggihan ng mga feelings, ang mga nasa sa isip nila. And you know what? I think we're a great example. Diba? Like this whole entire live stream, not once did we ever insult each other, diba? So, yeah. Like this, even this itself. Ay, hindi pa ba tayo? Sorry, I haven't insulted you. But you know, I mean, I feel like this is what's more needed is discussing these things, and that I think is the heart of what toxic positivity is to actually discuss things instead of putting them to the side or just like ending up
I don't know, just insulting one another because, like, I think all of those things kind of go together. People get upset to a point that they're not being heard, that they resort to insults instead of just, like, actually discussing it. So I think that this is a good point that lahat ng mga bagay na yun, ano man ang magiging pananaw natin or panig natin sa isang issue, pwedeng pag-usapan, pwedeng idaan sa matinong pag-uusap, 'di ba? And maaring pareho tayo, hindi na bago ang isip natin. Pero siguro napalawak ng konti or siguro mas nakakaintindihan tayo kung anong ibig sabihin natin. Because maybe we have a different way of interpreting our own minds and the way we think, 'di ba? That is makaiba but actually makapareho din, you know? Because there's a lot of things I think we agree with on this topic, like specific things. We just maybe don't agree about the specific terminology or how it works, if it works practically speaking, if it applies practically speaking. By the way, mga Kakampi, Nagpo-pause yata ako. ha? Malinaw ba yung pananalita ko? Parang mahina yung internet ko. Malinaw. Oh yeah, Gumagalaw freedom ba of yung video speech. ko? Yeah, gumagalaw ka. Pero may nabasa ako dito, si King sabi niya, pareho kayong bobo. Totoo Oh, yun. yeah. King, na-block ko na si King. Kasi, Pag mo i-block si King, totoo naman yung sinasabi niya. oh. Si Magiging Well, Ala, sabi niya, attorney, you're not making any sense right now, sabi niya. Yan. Marami siyang sinabi na medyo what is it? Hindi when naman you ibig say, sabihin, like, hindi naman dahil hindi ka payag dun sa sinasabi ko, wala na akong sense, di ba? Yeah, pero tama. pero maraming beses din ako walang sense talaga. Inaamin ko naman yan. Pero ano mo yun? No, this was good. I think it's good. I think Yeah, it's good to pero- discuss these ideas. Pero ako ganun pa rin. No? I'd respect. Siguro, in conclusion, no, aalis na rin ako. Ang ano ko lang, no, ang ayoko lang na mangyari is people to be entitled. No? What I mean is you think your feelings has more priority kesa yung feelings ng ibang tao. 'Di ba? When it comes to problems. Kasi problem is very generic, no? Ang problema very generic 'yan. And we have different methods of coping with problems or solving problems. Sure. Kung ikaw gusto mo makipag-usap, 'di ba? At kausapin yung iba, tumulong yung iba para i-solve yung problem mo. May mga tao naman na gusto lang nila, they find their own ways of solving their problems, 'di ba? So, kapag nag-meet kayong pareho, 'di ba? Hindi kayo magkakasundo. 'Di ba? Ang punto lang diyan, 'di ba? Kung ayaw pag-usapan ng isa, huwag mo siyang pag-isipan na masama. Huwag mo siyang bigyan ng brand. Sasabihin mo na ikaw ay toxic positive ka. Diba? Sure. Kasi ayoko makipag-usap ng problema eh. No? Kung gusto mo makipag-usap ng problema, punta tayo sa Tulfo. Di ba? Parang ganun. Yeah. Di ba? Yeah. So para sa I'll respect you. You respect me. Pero wag mo akong sasabihin na toxic positive ako. Oh, no. Dahil not at ayoko all. pag-usapan yung issue mo. For me, Diba? so para sa akin, you're not being toxically positive tungkol sa bagay na ito because you are actually engaging and discussing the nuances of it. And ang pakikilala ko sa iyo at pakikilala ng iba sa iyo ay hindi mo rin dinededma ang mga problema. Pinag-uusapan mo, you're very active in the community about discussing things that you think are right or wrong. Pero hindi ako yung pinag-uusapan na. Hindi ako yung pinag-uusapan, ha? Ba't ako na? Hindi. Pero no. I think the point is you're not being toxically positive, and so for you don't need to worry about that being a label for you because no, but it's not personal to me. Hindi naman sa akin, no. I'm not worried about toxic positivity kasi nga I don't believe in it. Tulad nga ng sinasabi ko sa iyo, no. Hindi talaga ako naniniwala na ang isang positive thing ay magiging toxic. Di ba? Parang pH lang yan eh. Di ba? Acidic, basic siya, tapos may neutral. Ganun talaga eh. Di ba? Kapag positive yan, no? Parang, alam mo, parang 0, 1, 2, 3, 4, 5 pataas ka. Di ba? Tapos negative,
-1, -2, -3, -4 ka pababa, no? Tapos kapag toxic positivity, no, pwede siguro pag positive ka, naging tapos toxic positivity, tapos linagyan mo ng negative, magiging 0 na 'yon. Hindi na siya positive. 'Di ba? Hindi ako magaling Yeah, sa yeah, math, yeah, pero yeah. pag, Okay, pag okay. iniisip mo yung aking analogy, positive kasi siya eh. Magandang bagay siya. Ngayon, Yeah. kapag hindi na siya magandang bagay, hindi na siya positive. Tama. So, pag sinasabing toxic positivity, I think that that's a word to specifically define a negative thing that happens when people and this can apply sa mga individual relationships, or it can apply to society as a whole. Halimbawa, when we're talking about things like divorce, right? That's an issue that needs to be talked about. It's an issue that needs to be solved. If people are like, no, let's not worry about it, let's not do anything about it, I don't want to deal with this, that's what I would say is toxic positivity. And that's not positive at all. That's negative. Pero what's positive about that? Nothing's positive about it. So why will you say toxic positivity? Toxic positivity is negative. It doesn't make sense. So ayaw mo lang siguro ng term, but No. the thing that it represents. Kasi yun ang punto ko eh, na parang let's not talk about divorce. Yung mga problema na yan, no, we agreed about it naman kanina na there are venues where we should address those problems. Sure, diba? sure. Okay. Yes. So, and I think parang that's kapag exactly ikaw pumunta ka sa akin, tapos hindi yun yung tamang... Example ko yung birthday mo kanina, di ba? Tapos may nagsabi ng problema dito. Tapos, pag-usapan natin dapat yung problema nila. Di ba? Yeah. Kasi, pero birthday mo eh, sasabi, ano ba naman, birthday ni Puting Pinoy, di ba? Kasi gano'n actually, yun ang nakikita ko rin sa social media eh. May problema, tapos yung isang tao, parang maglalabas ng isang positive, blah, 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 tapos kukutsahin na yung isang tao. Okay. Yung isang tao. Diba? Okay, attorney. May yung kanta ni Panalo, ni Easy Mel, may mga nagbatikos dahil sabi nila toxic positivity daw. Kasi ang lyric mismo nagsabi na wag na natin pag-usapan ang mga negatibong pangyayari sa mundo. Well, sinagot ko din yan. Sabi ko, yes, my toxic positivity, but this does not apply in this instance kasi it's very specifically for this occasion where they're talking about taking pride in what you are. The song itself talks about his negative experiences of what he experienced as being discriminated against. So hindi maaring maging toxic positive because they themselves are talking about issues that, so like specifically speaking, yes, time and a place. But and sometimes I think people can be wrong about the way that they label something that's toxic positivity, because I personally, pagdating sa kantang yun, that was not my interpretation at all. And the artist himself said na hindi siya umiiwas sa mga problema. Siyempre, pag-uusapan nila. So, I think that's where like nuance comes into play on this topic. So, ganun nga, di ba? Kasi, ang problema ko kasi dito, no? May dalawang parte, di ba? Parang yung magkaibigan, no? May isang masaya, may isang malungkot dahil may problema. Di ba? Parang ganun, di ba? Parang issue. Parang yung mga issues na yan. Pero syempre, hindi naman dahil may problema, yun ang problema lagi ang pag-uusapan. Tulad nga ng sinabi ko kanina, may lugar yan. Yeah, syempre. And diba? So parang yung sinabi mo rin, yung example mo rin, na hindi tama na toxic positivity yun kasi nga, ang pinag-uusapan doon ay yung panalo. Tama. Yeah, may mga pagkakataon na talaga, like ilugar talaga natin yung mga pag-uusap natin about mga iba't ibang bagay. I understand. But I think, ulit, this is my conclusion about it, is I think when it comes to people's personal experiences growing up in their whole lives, being told
very superficial solutions or being told very cliche things sa halip ng pagkakaroon ng matibay na kaibigan or kausap. Naiintindihan ko yan, and I really believe that is a thing. And it's called toxic positivity, but it's definitely negative. But gusto ko lang, I'm going to make a video about it, attorney. I'm going to make a video about it. And I'm interested ako kung anong magiging response mo dyan. But I really appreciated it. Babasahin ko lang ito. Open-minded dapat, pwede pag-usapan, but it is up to you if you listen or not. Di pwede pilit, but be open-minded. Yeah, I agree with that. And I think, yun yung preo sabi niya, you're not making any sense right now, attorney. But, you know, mga kakampi, gusto ko lang sabihin, it doesn't matter na makaiba kami ng pananaw. It's okay. It's okay na makaiba kami ng pananaw. We work through communication and logic upang makaroon ng idea kung anong pinag-uusapan naming dalawa. There's no need for insults. There's no need for assuming that whatever issues, you know, like it's okay na makaiba tayo ng mga pag-iisip at mga ideas. It doesn't make the other person bad, contribida, whatever. I think that's a really important thing to bring up too. By the way, freedom of speech is important because it enables people to speak or discuss ideas. I recently made a video about freedom of speech. I think Attorney made one pretty recently too. And this is what it's about. Ganito ang freedom of speech, you know? We don't have to agree. It's okay. Yeah, agree to disagree. Yeah, tama yun, no? Yeah. Attorney, may tanong ako, ibinigay ng girlfriend ko. Sabi niya, itanong ko daw ito. If you became Earth's official tour guide to aliens, where would you take them? Grabe naman. Depende siguro, depende. Depende if they come in peace o hindi. Okay, so if they come in peace, saan mo ipapakita? If they come in peace siguro, dadaling ko sa sa Boracay. Oh, talaga? Maganda sa Napuntahan Boracay. mo, no? Yeah. Actually, marami na akong napuntang beaches all over the world. Kakaiba talaga yung Boracay. Really? Yeah. Hindi pa ako nakarating. Nakarating ka na ba sa Siargao? Yeah, Siargao. nakadarating na ako ng Siargao. Hindi ko nagustuhan. Anong palagay mo? Anong mas maganda? Boracay? Malayo, Boracay. Hindi na ako Talaga? babalik sa Siargao. Talaga? Yeah. Sa Siargao, mahal. I think Siargao is overrated. Sabi Wow. nila, okay daw sa foreigners yon. Pero sobrang mahal lahat doon. Tourist price lahat doon. Kasi it's a separate island. Tapos yung beach nila, for surfing lang talaga. Hindi yung parang, hindi naman ako ganun surfer dude. Siguro pag surfer dude ka, magugustuhan mo yon. Pero when it comes to, Attorney. Magano tayo? Punta tayo sa makasama sa Boracay tapos mag-jam session tayo. Yeah. Pandemic pa eh. Pwede. Pag Sabi hindi pandemic. Ma'am mo, sometimes we get hung up on words and then we have a hard time understanding the idea. So maybe there's a way to come up with a different word for it. Yeah. Anong word yan? I think just in general, sinasabi niya. I think because kung minsan hindi tayo nakakaintindihan because of the word, we get so focused on what the word means or what a word is instead of actually like addressing what the actual issue is. But I think that's true, right? Like maraming nakakamali or natutalisod sa mga arguments nila because makakaiba lang kayo ng definitions or pangunawa sa isang salita. Pero yun nga, that's why you argue. That's the point of arguing eh. Kung pareho yung pagkakaintindi nyo, hindi na kayo mag-argue. Diba? Apir-apir na lang. Yes. Diba? So, diba? That's why you argue. That's why we have debates. Yeah. That's why we go to court. Because, diba? Although there's a particular definition, diba? Gagawin natin, we will argue. Yeah, but it should be ganito, diba?
Like, not instantly masamang tao, mag-ano ka na ng middle finger. No. Yeah, of course. Like, Okay, mga subukan kakampi, natin na kailangan ko na ho intindihin. magpaalam. But, hey, Yeah. Yeah. sige. Wait. Gusto kong malaman Yeah. kung hindi sila nag-come in peace. Where would you take them kung hindi peaceful ang intentions nila? Pag siguro dadalhin ko sa hindi, ayoko sabihin. Wag na lang, baka mapanood nila, sabihin Dalhin mo nila, na lang siguro dalhin ko pa rin sa, para may element Kasi- of surprise ka. hindi, baka sabihin nila, baka may mga masaktan eh. Wag na lang tayo, maging friendly tayo, baka sabihin nila kasi if they come in. Yeah. Yeah. Pag ano na lang, Oo. it's, Hey, isama baka din may- daw natin si Christian. yeah. Yun, mukhang wala na si Puting Pinoy, no? Nalobat na. Nalobat na siya, mag-isa ko na lang. Papaalam na rin ho ako, no? Sampalin nyo kung ano yung gusto nyo sampalin dyan na pinapasampal niya. Pero ako, matutulog na. At yung... Yan. Basilan. Anyway, matutulog na ho ako, no? Ako na lang natira. Siyempre, yung outro ko ang sasabihin ko, no? Doon sa mga no? Sa mga matutulog na. Natulog ko tayo na mahimbing dahil alam mo natin, yung natutulog na mahimbing, siya po yung panalo. Paalam! Hey, mga kikampi, pasensya na naputol yung stream natin, namatay ang phone, pero magano na lang ako, sasabihin ko, maraming salamat sa lahat ng sumali dito sa birthday ko. Para sa akin at maraming salamat kay Attorney Libayan. Para sa akin, yan ang gusto ko talaga sa kaarawan ko, mga makabuluhang pag-uusap. So, nagtugumpay naman tayo dyan, mga kikampi. Mga kikampi, huwag kalimutan na sampalin ang like at sampalin ang kampana. Ano ba? May sa channel mo at kay... sa channel ko at saka kay Attorney Libayan, which is Batas Natin, mga kikampi. Tingnan nyo yan.
Maraming salamat talaga sa pagkasama. Is there any more questions na dapat nating sagutin? Part 2 daw. Gusto nila ng part 2. Yes. Sige. Makakaroon ng part 2, mga Kakampi. That was fun. So, maraming salamat, mga Kakampi. Anong sinabi ni Attorney Ribayan? Anong sabi niya? Sampalin, I guess. Oh, ayos. Namatay yung phone ko, mga Kakampi. Tsaka, we need part 2. Maganda yan, Kakampi. Depende talaga sa sitwasyon. Yeah, ganun nga. That was a lot of fun. I really enjoyed that. You know, it's not... Gusto ko na makabuluhan yung mga pag-uusap. And that was very makabuluhan. So, thanks. Yeah, salamat kay Attorney. Kung minsan magja-jamming kami para sa inyo, mga Kakampi. He did the outro, sampalin na daw ang kampana. Oh, maraming salamat, mga Kakampi. Maraming salamat. Yeah, is there any... If there's people who want to stay, pwede kong sagutin yung mga last questions. I think there was a few. GF reveal daw sa part 2. Oh no, GF reveals 250,000 subscribers, mga Kakampi. Yeah, okay na. Oh, sige. Oh yes, I love that. Sabi ni Attorney, sampalin ang dapat sampalin. That was a great discussion. Attorney didn't hold back because he knew you guys can disagree and still be good. Yeah, that's so true. Sana lahat tayo ganyan sa mga pag-uusap natin. Maging rational tayo. Hindi agad-agad, sampalin ng literal. Okay, well, mga Kakampi, maraming salamat. Huwag kalimutan na sampalin na ang like at sampalin ang kampana. Appear tayo.